principles on parenting, no? At saka hindi lang sila basta-basta kinuha kung saan-saan, partner. No, kinuha ito sa Bible na alam natin na marami tayo talagang natututunan. At alam ko po, marami rin sa ating mga tagapakinig, sa ating mga manonood ay talagang nakakuha ng mga mayayaman na mga kaisipan mula po dito sa ibinahagi na biblical principles. Ang daming baon ni Sir Deo, partner. Yes, partner, talaga naman. Ako mismo talagang natutuwa at natututo ng marami kay Sir Deo. Yes. Oo, kasi nakita ko nga talagang tutok na tutok tayong dalawa eh. Oo. Apo. Sir Deo, ang dami po ninyong ibinahagi sa amin. Pero marahil nagtatanong ang ating mga taga-nanonood at mga nakikinig na paano ba ito? Pwede mo ba silang bigyan ng ipang baon ng mga tips sa biblical parenting? Sir Deo? Yes, ma'am. Yes po. Ulitin ko, no, hindi po ako magulang. Baka sabihin ninyo, sino ba ito nagsasalita? Di naman sa magulang. Pero magiging magulang, yes. Oo, And syempre. actually, hindi naman po kami when it comes to your parenting, pero we're just giving some tips na baka maging applicable po ito sa inyo sa loob ng inyong pamilya. Okay? I will only give 5 tips po para sa ating mga magulang na nakikinig ngayon. And this 5 tips po is also biblical. Kaya nga sa parenting with God, no? Number 1, okay, ito pinakagusto ko talaga. Parents, let's start early. Okay? Hindi early na gumising at early na pumasok, no? But start disciplining children in their early lives. Sabi po nila sa Kawikaan chapter 13 verse 24, siyang nag-uurong ng kanyang pamalo ay napupuot sa kanyang anak. Ngunit siyang umiibig ay nagpaparusang maminsan-minsan. Okay, minsan-minsan lang po, wag every day. Okay? That's right. Kasi sabi nga rin nila na sa ating matandang kawikaan, salawikain, kapag kabaluktot na daw ang pako, mahirap na siyang ituwid. Same thing with the kids, no? Sa ating mga anak, pagka matanda na yung mga yan, may sarili na silang desisyon sa buhay. So dapat habang bata pa lang, simulan na natin ang pagdidisiplina. Tama. Okay? Pangalawa po, let's stay balanced. Okay? Balance po dapat. Meron tayong verbal and physical discipline na sinasabi. At ang pinaka may bibigay po natin dyan, na basehan natin sa Biblia, ay sabi nga po sa Kawikaan chapter 22 verse 15, ang kamangmangan ay nababalot sa puso ng bata, ngunit ilalayo sa kanya ng pamalong pangsaway. Okay? So, at very young age kasi wala pang alam yung mga bata sa totoo lang. And natututo ang mga bata talaga sa loob ng tahanan. At sino ang nasa loob ng tahanan? Ang mga magulang. Oo, wala nang iba. Wala nang iba. Okay? So, sila ang magtuturo niyan. Verbal and physical po dapat ang ilan sa mga nagagawa natin when it comes to discipline is let's stay balanced po, no, pagdating ng araw. Next, number 3, let's be consistent, mga magulang. Okay? Minsan na-frustrate po tayo kapag inuutusan natin yung mga anak natin na ayusin nila ang kanilang higaan, no? Pagka tumatayo sila. Mga experience ba yan? Parang may mga... Totoo yun. Nangyayari talaga. Minsan nakalimang beses ka nang nagsabi na ayusin mo yung higaan mo bago ka lumabas, pero hindi sila sumusunod. At the end of your when it comes to your pagsasabi na ayusin niya, ikaw na rin ang nag-ayos mag-isa, di ba? You will end up na ikaw na rin ang nag-ayos. Okay? Nagiging inconsistent po tayo. And inconsistency po can be confusing to our children. Naguguluhan sila kung ano nga ba talaga ang way ng disiplina binibigay ng nanay at ng tatay ko. And by that time po, sasabihin nila na si mama ko very inconsistent naman in disciplining. Okay? So, yun. Isa sa yun sa nakakalungkot. Kaya dapat parents, let's be consistent po. Okay? Pang-apat na po ba? Yes, pang-apat na tayo. Okay? Pang-apat, parents, mga minamahal naming magulang, let's be reasonable. Okay? Sabi ko po kanina, ang pagiging isang magulang ay hindi paraan para kontrolin natin ang ating mga anak. Okay? That means po, maging reasonable po tayo sa ating paraan ng pagdidisiplina at pagpapalaki po sa kanila. Okay? Ang mga anak po natin ay tumatanda. Baka naman dalaga na po yan, mga binata na yan. Ikaw pa rin nagpapaligo sa kanya. O kaya naman, ikaw pa rin ang nagdedesisyon kung anong isusuot niya pag lumabas siya. Okay? So, let's be reasonable enough po when it comes to parenting. Lalo na po kapag ang disiplina na binibigay natin sa kanila is not appropriate at their age. Okay? Kasi baka lalabas na ikaw bilang isang magulang para sa iyo, that's love. Pagdating ng araw, baka para sa kanya,
masyado na siyang nasasakal sa mga discipline po natin, no? So let's be reasonable and let's be appropriate po sa ating mga binibigay sa kanila. And last one, my dear parents, let's stay on target. Okay? Dapat may target po tayo. You set specific family goals. Ito po ang ating vision, ito po ang ating gusto na mangyari sa ating pamilya. And dapat itong vision po na ito ay nanggagaling din sa vision ng Panginoon. Okay? Maganda yun, That's very important, no, my Dapat dear naka-align, parents. no? Yes, Naka-align. yes, sir. Dapat naka-align. That's very important that your vision for your family is coming from God's vision. Okay? At kapag ito po ay nagawa natin bilang mga magulang, tayo po ay magkakaroon ng godly family na tinatawag nga nila. And ang sarap talaga ng pakiramdam na ikaw ay makapagbuo ng isang pamilya na nakafocus po at ang center ng relationship ninyo is God. Wala na pong tatalo doon sa sarap ng pamilya na yon. Kahit na, siguro kahit naghihirap na tayo at times, parang maraming problemang, maraming struggles, which is very normal naman. Pagka ang iyong pamilya talaga ang center ng family mo is God, nothing would be impossible po. Okay? So let's stay on target. That's our vision po, to have godly family po na meron po tayo. So that's it po with our tips po when it comes to parenting with Ang God. galing. Nako, Madam Partner Cecil Sordeo, talaga namang nakatutok ang lahat ng mga magulang, even kami, no? Ang dami naming mga takeaways at learnings talaga. Ako, partner, ang isa sa mga takeaways ko ngayon talaga namang pagpapalang malupit ang ating mga anak, kaya atin po silang alagaan. Tayo po ay mga steward lamang ng ating mga anak. Kaya naman, samantalahin nating ipahayag, ipadama ang ating pagmamahal sa kanila nang magabayan at nang matanglawan ng tama ang ating mga anak tungo sa katuparan ng kanilang mga pangarap. Partner. Oo, partner. Nakita ko talaga na napakaganda ng mga tips on biblical parenting ni binigay ng ating resource speaker, si Sir Deo. Ilan-ilan dito, partner, ay gustong-gusto ko. Lalo na yung start early. Meron kasi mga parents na paniniwala nila na dahil bata pa yan, okay lang na hindi tayo, wag mo munang paluin o kaya wag disiplinahin kasi bata pa. The parents should start early. It's really an advocacy on my part as a mother, as a parent, na sisimulan ng maaga ang pagdidisiplina sa anak. Kaya agree ako doon, Sir Deo. Meron pa akong isang favorite. Go ahead, partner, ha? Napag-usapan Pwede natin, ba? isa lang, ha? Pero go ahead, partner. Sige, Hindi, ano pa pero yung ito isa lang na. Yung last ito, stay on target. Yes. I love that. Mag-share din ako mamaya, partner, ha? Oo. Okay, go ahead. Oo, kasi sa karamihan ng ginagawa ng ating mga magulang, partner, Sir Deo, ang dami nitong ginagawa namin. Ako po, 3 ang aking anak, no? At teenagers na sila. Yung isa ay young professional na ang tawag. At 2 sa kanila ay young prof na. Sometimes we lose the target. No? Sometimes we lose it. Sabi nga, ay parang nasa forest tapos bigla kang nawala. Yes. No? Okay, so kailangan na ako, para sa akin, ito ay isa din na aking paborito na maka-target talaga, ma-focus talaga ang tinatawag na pagdidisiplina sa patungo sa tamang landas. Yes, partner. Patungo sa Diyos ang ating mga anak. Ang galing, partner. Yes, syempre, dahil nagbahagi ka pa ng isa, nagbahagi rin ako ng isa. Sa lahat po ng mga bagong mga magulang, no, based from my experience, kung kayo man po ay napupuyat, kung kayo man ay napapagod, lalo na ang setup na ikaw ay pumapasok, normal lang po yan. Lagi po ninyong tatandaan, ito yung pinakamakabuluhang pagod at puyat natin sa ating buhay. Sulit na sulit naman, mangitian ka lang ng iyong anak, talaga namang nakapapawi ng pagod yan. Laging tatandaan, hindi lahat nabibiyaan ng mga anak, kaya naman samantalahin natin ang pagpapalang mula sa ating Panginoon. Hindi perpekto ang pamilyang kinaroroonan natin o kinabibilangan natin, pero tulad ng sinabi ni Sir Deo, posible ang lahat ng bagay sa tulong at biyaya ng ating Panginoon. Aba, partner, panahon na para hingan natin ng mga huling pananalita ang ating big time na guest. Sir Deo, mga huling pananalita. Oo nga, Sir Deo. Sir Eman and Ma'am Cecil, gusto ko lang pong iparating sa lahat ng mga tagapakinig natin na magulang na nagpapasalamat po kami sa inyong sakripisyo bilang mga magulang. Sa inyo po, no, Sir Eman and Ma'am Cecil, salamat po sa inyong sakripisyo
sakripisyo. You are Paano most nyo welcome. pinapalaki ang inyong mga anak. At nawa po ay lagi tayong patnubayan ng Panginoon na bigyan pa kayo ng kalakasan at ng wisdom po para magampanan ninyong mabuti ang inyong mga roles bilang mga magulang. And nais ko pong malaman ninyo na ako personally po ay believe sa inyong mga ginagawang pagmamahal, pagmamalasakit at pagsasakripisyo. Mabuhay po ang lahat ng mga magulang and God bless po sa inyong lahat. Magulang, mabuhay tayong lahat. Nako, isa na namang mabunga at malusog na talakayan ang malapit ng matapos. Anuman ang ating natutunan ng mga konsepto at mga aral sa buhay mula kay Sir Deo, aming panalangin na ito ay inyong isa sa buhay araw-araw. Oo nga, partner. At muli, ako ang inyong katanglaw, Ma'am Cecilia Salas Guzman. At ako ang inyong kagabay, Emmanuel Corpus Reganit, nag-iiwan ng kaisipang Sama-sama, tuloy-tuloy ang edukasyon. kung tayo ay tulong-tulong hanggang sa muli. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy, Hindi madali ito nararanasan natin ngayon, pero lumalaban tayo because every business gives an opportunity to give jobs to people. And after ng pandemic man, sama-sama kami. Isa na namang recipe ang ituturo namin sa inyo na pwede ninyong ibenta online o kaya isama sa inyong bakery products. So gagawa tayo today ng cheese Tyson cake gamit ang Princess Cake flour at ang Bake Best baking powder. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Para mapanatili ang magandang katawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellet and Grains. yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that.
no? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Magandang umaga. Nakatutok pa rin kayo dito sa RTV Channel 26, Aral TarlakHenyo. Sabay na napapakinggan sa DZTZ 828 AM, Radyo Pilipino, Tarlac, para sa Kindergarten Plus segment. Ang Kindergarten Plus segment ay mapapanood every Friday, 11 to 11:25 in the morning. At ako po ang inyong lingkod sa Kindergarten Plus segment, Rosendo Rombawa Jr. po. In behalf of Dr. Alan T. Manalo, the ECE Supervisor of SDO Tarlac Province. Ang Kindergarten Plus segment ay isang paraan upang tayo ay magkwentuhan, magbalitaan at magkumustahan patungkol pa rin po sa pag-aaral ng ating mga mag-aaral sa kindergarten. And ito rin po ay isang paraan para magbigay ng parenting tool, parenting tips sa ating mga magulang na siyang nagsisilbing magulang sa ating mga bata sa panahon ng pandemya. Okay, this morning, help me welcome our special guest for this segment. Walang iba, ang isa sa magaling na Master Teacher 1 of Mayantok Central Elementary School, Mayantok District, a composer, a multi-talented na naka-receive na po ng maraming parangal. Ladies and gentlemen, my friend, Ma'am Tanilyn Castañeda Reyes. Umagang kay ganda sa'yo, Ma'am Tanilyn. Umagang kay ganda sa'yo, Sir Rosendo. Okay, kumusta na po kayo, Ma'am Tani? Eto, sobrang napakasaya sa araw na ito. Okay, bakit po kayo masaya ngayon? Iba yung aura mo ngayon, Oo Ma'am, no? nga eh, feeling ko nga, pang ano tayo ngayon, dahil pinaghandaan natin ang araw na ito. Okay, so maaring ipakilala nyo muna ang inyong sarili sa ating mga listener and viewer, kasi naka-live po tayo ngayon via Facebook Live. Yes. And pwede mo pong batiin ang iyong mga principal, ang iyong principal and PSDS sa inyong school, ma'am. Okay, so ako po si Teacher Tanilyn ng Mayantok Central Elementary School, Mayantok District. Bali ako po ay isang kindergarten teacher for 13 years na. So, gusto kong kunin ng pagkakataong ito na batiin, nanonood siya ngayon, ang aking principal,
Dr. Susan B. Pagaduan, Madam, maraming salamat po dahil nandyan ka po lagi na sumusuporta sa akin. And syempre, ang laging gumagabay sa akin, ang aking district supervisor, Dr. Tessie Manuel. Madam, alam ko po, nanonood ka din sa aking mga co-teachers. Sir Rose, nanonood sila. Yes, Sa mga specialists. Siyempre, sa mga kindergarten Garden, parents. of course, dahil sinend kay- natin yung link sa kanila. Nanonood Yes, this sila ngayon morning. sa mga parents Hello. ko po. Hindi lang ngayon yung mga naging kinder parents natin. Nanonood po sila ngayon. And syempre, sa aking family. And of course, batiin ko lang din po ang aking principal na si Dr. Charit M. Parazo. Also, ang aking PSDS, Sir Teddy M. Hoson. So, maraming salamat, Ma'am Tanilin, sa pagpapaunlak mo sa umagang ito for our special segment. Okay, kumusta ka na, Ma'am Tanilin? Eto sir, kahit gaano ka hectic ang schedule natin, eto, nandito na naman tayo. Yes, parang kahapon, Oh, yes. nasa training po si Ma'am Tanilin sa Opo. ELLN ng Opo. English and Filipino, Sa I think, Filipino, ma'am. yes. So, umpisahan na natin ang kumustahan ngayong umaga. Ma'am Tanilin, bilang isang kinder teacher, sa panahong ito, no? Ang hirap pong mag-adjust ngayon. Pero alam ko, magagaling ang ating mga guro, lalong-lalo na ang ating mga magulang, no? Ano po ang mga paraan na inyong ginagawa para maabot, to reach out our learners, especially mga kinder tong mga to, no, Ma'am Tani? Yes. Ano po ang inyong mga naging paraan? Actually, Sir Rosendo, napaka-challenging talaga ngayon, no? Oh, yes. Iba yung nung face-to-face, okay lang. We can manage. Pero ngayong no face-to-face, ang hirap. Pero Yes. alam mo, Sir Rose, ang dami nating ginawa para Opo. ma-reach out ang ating mga estudyante at mga parents, syempre. Alam mo, sa school namin, alam ko lahat naman tayo nag-create ng group chat para Oo, ma-reach ma'am. out sila. Isa po Yes. itong platform Yes. na group chat na kung saan maaari tayong magkumustahan, makita ang mga ginagawa Yes. ng mga bata sa kanilang bahay. And alam mo, Sir Rose, through GC, di ba? Nakikita natin mga videos ng ating mga estudyante. Oh yes, ma'am. Oh, Dahil grabe. gumawa tayo ng video lesson para sa ating mga mag-aaral sa kindergarten. Na And kung saan, maliban sa GC, sa mga may signal po, siyempre may mga learners din tayo na may mga phone, may mga internet connection. Bilang teacher, hindi lang po sa GC, kundi meron pa pong mga platform na pwede tayong mag-reach out sa mga estudyante natin. So ito po yung mga natutunan natin. Yes. Yung Google Meet. Dati, di ba Sir Rose, nanganga pa tayo. maalala Paano ko ba din yan? yan. Google Oo Meet nga. na yan. So parang mas na-enhance pa po ang kaalaman ng mga guro Yes. to reach out our learners, Tama. especially this time of pandemic. Parang ito, ma'am, no? And we also have the RBI and other modalities po. Ayan, so naidagdag nga itong RBI, nanonood sila ngayon. Tama po yan, Ma'am Tanilin. So, Ma'am Tanilin, ikalawang katanungan, no? Ano-ano na ang mga naranasan or nasubukan mong challenges sa pagtuturo ng kindergarten? So, upang marinig na rin ng mga listener and viewers, especially ang ating mga magulang na nagsisilbing gurong nanay, gurong tatay sa bahay, sila ate at kuya, para ma-inspire po ang ating mga nakikinig Yes. ngayong umaga. What are those challenges during your teaching as kindergarten teacher? Actually, napakahirap. Napaka-challenging talaga, Sir Yes, Rose. ma'am. Hindi basta-basta magtuturo ng kindergarten. Kasi alam nyo, ang napaka-sensitive ng mga bata. And lalo sa akin, hindi naman kaagad na Makukuha natuto. mo Yes. yung attention ng bata. Yes, kasi ako po kasi ay isang BEd, elementary ang inaral ko. Hindi ko po inaral ang kindergarten. Pero dahil na rin sa mga training, sa mga webinar, doon ko natutunan na yung mga strategies kung paano i-approach ang mga bata. And alam natin yung tantrums ng mga bata, di ba, Sir Rose? Oo, mahirap po yun. Ang Kasi hirap ako rin po ay i-handle. talagang kinder teacher for going 6 na po. Ay may approach po before
sa private, ma'am, no, ay elementary approach. Yes. Pero isa po talaga na challenging na magturo po sa kindergarten. Di ba, yung pasensya natin? Matitest po talaga ang ito yung pasensya. ano natin, yung pasensya. Dapat, yung dapat Habaan po habaan ang natin ating pasensya. So, sa ating mga nakikinig na magulang na nagtuturo sa kanilang anak ay habaan po natin ang pasensya natin sa ating mga learner. Yes. Dahil tayong mga teacher, hindi natin natapik ang mga estudyante Tama, natin. Kasi okay. nga, yun ang number one na nasa atin. Yung character natin. Kailangan, kahit galit ka na, Tama, smile pa din. Smile pa din. Oo. Galit ka na. Pero Kasi, nakangiti. Galit na si teacher. Pero galit ka na. Kasi ang mga bata, likas po na Sensitive. At kung ano ang nakikita nila, at kung anong environment ng mga bata, yun ang kanilang magagaya. Yes. And Okay? take Good note imitator po ang mga Yes. bata. So, ingat po tayo no sa pagpapalaki ng ating mga anak sa Yes. bahay. Tama yan, So, Sir alam ko po, Rose. Ma'am Tani, na malayo na ang iyong mga narating sa buhay at lalong-lalo na sa larangan ng pagtuturo sa kindergarten, no? So, marami ka pang naging karanasan at marami kang magiging mararanasan pang experiences, no? Sa buhay bilang isang guro at bilang isang magulang, syempre, dahil I know, Yes. marami kang mga bata na tinuturuan sa inyong bahay, yung mga anak mo, ma'am. So, Opo. saludo kami sa iyong dedikasyon at puso sa pagbibigay ng iyong puso sa pagtuturo sa kindergarten. So, speaking of experiences, Ayan Ma'am na. Tanilin, no? Pasok na tayo sa experiences. Nako, parang ano yata So, year yan, 27, maalala ko, Ma'am Oo, Tani, yes. nasama ka sa Patimpalak. Tinawag itong kindergarten implementer, Yes. education implementer. Tama Program, po ba? opo, Program. opo. Or CAP. Yes. Tama po ba yun? Yung nakasama ka sa top 5 finalists sa region sa Patimpalak in search for kindergarten education program implementer or CAP. So, paano ito, ma'am? Ano ang iyong naging tagumpay na karanasan tungkol dito? Actually, grabing experience yan, Sir Rosendo. Okay. Akala ng iba, nang dali ko lang na hit yung goal, pero dumaan po tayo sa, anong tawag yung butas ng karayom. Kasi yes. na-experience ko din pala yan, ma'am, no? Bago po tayo makikilaban, syempre, i-prepare muna natin ang sarili natin. Tama yan, Ma'am Tani. And syempre, isaset natin ang room natin. Ito ba'y panlaban? So, dahil ang inyong lingkod ay marami na pong nagawang mga instructional materials, mga manipulative materials, mga teaching tools in kindergarten. Alam niyo po, para sa akin, madali lang siya kasi aayusin mo lang yung classroom. And syempre, dahil sa very supportive ang aking mga parents. Supportive parents. Saludo po kami sa inyo. Tama yan. Tumutulong sila sa paggawa, paggupit. Very Tama. cooperative parents Yes. yan. Kasi magiging successful ang laban kung nandyan ang suporta ng parents. And, take note, pag sinuportahan ka ng principal mo. Yan, mismo, Yes. ma'am. Kasi, kahit gaano ka ka-prepare, kung hindi ka sinuportahan ng principal mo, parang wala eh. Pero, pag sinuportahan ka and nandyan din ang iyong mga co-teachers na gumagabay And of sa'yo. course, your PSDS din, no, ma'am? Siyempre. Lali, anong time na yon talagang si Madam Manuel, lagi po siyang, kinukol niya ako, pinapatawag niya ako sa office. Kumusta? Kumusta? Ganun po siya. Okay. So, nakakabilib naman po talaga kayo, ma'am, no? Talagang tunay na ikaw ay masipag at magaling na guro sa kindergarten po, no? So, ako, na-inspire mo rin ako, Ma'am Tani. So, kasi maalala ko, Ma'am, 2019 nang naglaban-laban po Oo tayo, nga. no? At nagkita-kita po kami nitong si Ma'am Tani Lin. Year 2019, Yes, in search 2019. of the kindergarten implementer po, no? So, siya po yung nanalo doon and I was runner-up next to her. So, kung nakita po nila yung mga pictures kanina, yun po yung mga katibayan na doon po sa mga
awarding ceremonies, yung pinanas Ayan, ko kanina. nakikita Ayan po kung natin, nakikita no? nyo. Sa region yan, Ayan. no, Ma'am Tanilin? Yes, yung And- naka-green po ako. Actually, yung naka-blue po ako dyan, nagawaran din po ako na bilang outstanding teacher ng buong division ng Tarlac Province. Okay. So, Yung atang isang picture doon sa ibaba, recent lang yan, yes, 2019. Yes, yun na. Doon saan na kasi na ginanap yung awarding natin? Concepcion. Oo, di ba? Sa Nakakalayo Santiago. tayo. Yes. Yes. So, Nakakami sa mga ganitong pagkakataon, opo, Ma'am Tani, yes, no? okay. So, Ma'am Tanilin, tanong ko lang po, ano-ano ang iyong mga naging sikreto para maabot itong mga achievement and awards na iyong natanggap? Actually, Sir Rosendo. Meron bang formula dito, Ma'am? Meron. May formula, Oh, si yun. Teacher Tanilin. Kapit lang tayo kay God. Yun. Hindi man Okay. po ako ganun katalino. Huwag niyong sasabihin, hindi ako matalino. Hindi ako gifted. Hindi ako marunong mag-play ng instrument. Pero alam nyo, ako po ay hindi naman ganun katalino. Pero, pag si God ang kumilos sa buhay ko, ma-amaze ka na lang, nagagawa mo yung mga hindi mo nagagawa. Kumbaga may miracle. Siya po yung nag-guide sa akin. Dahil lahat ng ginagawa ko, nagpe-pray ako. Okay. Lahat ng competition, Sir Rose, nagpe-pray. Then, with the guidance of my parents, pinagpe-pray nila ako palagi. Okay. Mabuhay ka, Ma'am Tanilin. Talagang love na love ni Teacher Tanilin ang pagtuturo sa kindergarten. So maraming salamat sa husay at galing at ang iyong dedikasyon at puso sa pagbibigay ng tuwa at galak sa ating mga kindergarten. Okay? So nakaka-inspire po talaga, no, Ma'am Tanilin, ang Yes. iyong journey Oo. kung nasaan ka na ngayon. So as master teacher, Ma'am Tani, alam ko hindi naman lingid sa aming mga teachers sa kindergarten because we have GC, no? So, ano-ano ang mga naging inspirasyon mo sa pagbuo o paggawa or pag-compose ng mga song sa kindergarten, Ma'am Tani? So sa Sino? kindergarten, syempre ang learners natin. Okay. Alam nyo, bawat lyrics, bawat salita na naisusulat ng inyong lingkod, iniisip ko, nag-internalize ako, iniisip ko kung anong yung nangyari sa araw na to. Actually po, halos lahat po ng learning competencies sa kindergarten ay ginawan ko na po siya ng kanta. Oh, yan. Ang maganda po kaya hindi po yes. tayo na medyo nahihirapan. Hindi po tayo nahihirapan sa kindergarten kasi Opo. talagang meron tayong Teacher Tanilin na composer po. Sariling atin po tatak. SDO Tarlac Province po yan. So, alam ko, Ma'am Tanilin, meron kang mga kanta na na-QA na sa region. Ay, opo. Maari mo ba itong banggitin sa atin? Actually, ito po ay ito po yung second album ko. Actually, may first album ako na-release lang po sa district namin. Pero yung second album, ito po yung nag-boom. Hindi ko po akalain Wow, na may mag-boom pa-album siya. si Ma'am Tanilin May sa volume 2 kindergarten. po. So ito po yung na-QA. Okay. Marami pong naging tumatak sa region. Hindi lang po region, kundi sa national. Yung kanta natin na Kasarian, yun, Oo. alam po nila yun. And syempre, hindi mawawala ang saya-saya sa kindergarten. Kasi honestly, yan po ay naituro ko na din po sa aking mga learners sa Ventimiglia Elementary School. Hello, aking mga learners sa Ventimiglia Elementary School. So, Ma'am Tani, maaari mo ba kaming bigyan ng pasampol Ay, sa nako, awiting syempre naman. natatanging ang saya-saya talaga sa kindergarten? Ang saya-saya. Okay. Narito po ang ating guest for today, Ma'am Tanilin, para sa kanyang awiting ang saya-saya sa kindergarten. And dahil alam mo yan, Sir Rosendo, dahil pre-present natin sa mga estudyante natin, gusto kong samahan mo ako dahil ang ating mga estudyante, gustong-gusto din nila yung action nito. Okay, sa mga mag-aaral po sa kindergarten na nakikinig po ngayon live sa Facebook at nakikinig sa DZTZ Radio 828 ay maaari pong sundan nila, sumabay sila sa amin. So, Okay. tatayo rin ako, partner. Yes, No? okay. Ganito na lang.
saya, ang saya-saya sa kindergarten, sa kindergarten. Ako'y nagagalak, nakasama kang nag-aaral. Halina, halina, tayo ay magbilang. Itaas ang iyong kamay, bumilang ng sabay-sabay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ang saya-saya, ang saya-saya sa kindergarten, sa kindergarten. Ako'y nagagalak, nakasama kang nag-aaral. Halina, halina, tayo ay magbilang. Itaas ang iyong kamay, bumilang ng sabay-sabay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, napatayo tayo at napasayaw, no? Ganun po ang isang pasample na magturo sa kindergarten. Kailangan ay energetic, very active. So, ang awaiting ito sa kindergarten na original na composition po ng ating guest, si Ma'am Tanilin, ay marami na pong mga kalinangan, no? Competency na matatouch dito, no, Beshi? Yes, Sir Rose. Actually, itong kantang ito, pwede nating ituro sa emosyon. Yes, kasi Anong ang emosyon, saya-saya. Sir Rose? Masaya, syempre. And at the same time, hindi lang emotion, kundi Counting, ma'am, no? numeracy. Numeracy. O, diba? Okay. 1, 2, 3. Yes. And at the same time, Siyempre, yung kasanayan po sa pagsayaw or pagsasayaw ng mga bata. Kasi during CAP, meron din tayong patimpalak or kindergarten festival. Tama, tama. Pero hindi na natin nagagawa ngayon kasi it's Oo pandemic nga. po. Nakakamiss po yung mga ganun na kung saan makikita po natin ang mga batang sumasayaw sa entablado. Ano pa, partner? Sumasayaw, may sumasayaw ng ballroom dancing. Yes, Imagine, kinder, marunong mag-ballroom. Actually, maalala ko, isa ako, umabot po tayo sa division. Yes, partner. So, maganda itong maging springboard sa pagtuturo po, my dear parents. Kung alam nyo na po yung awitin, ay pwede po natin itong gamitin sa pagturo, sa kasanayang counting. Okay? So, maalala ko, Ma'am Tanilin, tayo din ay gumawa ng video lesson. Yes, Ano Sir po? Rose. Video lesson na kung saan pinapanood ito ng ating mga kindergarten learners. So, punta na tayo doon sa parenting tips, Ma'am Tani. Kahit magbigay lang po si Ma'am Tanilin ng parenting tips na 3. Kay Ma'am Tanilin. Ayan, so number 1 po, talk to your child. Kausapin at kamustahin ninyo ang inyong anak tungkol sa napag-aralang lesson ngayon o kaya sa module. Ipakwento nyo rin kung ano yung napag-aralan nyo sa araw na ito. Okay, number 2, Ma'am Tani. Read it and experience it. Yes. So, dito magbibigay ng mga konkretong halimbawa sa kanyang binasa ayon sa kanyang karanasan. Dahil alam natin, ang pagbabasa sa kindergarten ay siyempre, mahalaga. Yes. Okay. Sabi nga nila, ika nga nila, learning is the soul of reading is the soul of learning. Yes. So, number 3, Ma'am Tanilin. Trace and say letters. So, para lubusang maintindihan ng mga bata ang kanilang ginagawa, kailangan nilang bakatin ang mga letra at masabi kung ano ito. So, napaka-importante sa mga bata na matutunan nila yon. Okay, sa puntong ito, Ma'am Tani, ay hihingin ko ang iyong panig tungkol sa simpleng katanungan. Ang sasabihin mo lang, Ma'am Tanilin, ay katotohanan o opinyon. Ready ka na, Ma'am Tani? Yes! Ay nako, Okay. excited. Unang katanungan, mas madaling matuto ang bata kung printed
materials ang laging ibibigay sa kanya. Halimbawa, worksheet, activity sheet, ganon. Katotohanan o opinyon? Sir Sendo, ito ay opinyon. Hayaan ang bata na mag-explore, mag-discover sa kanyang paligid. Dahil ito ay lubusang nakapagbibigay ng mga mahalagang karanasan sa buhay ng bata. Tama, Ma'am Tanilin, no? I guess, nasa screen natin ito. Nasa screen natin. Pangalawang katanungan, nakasalalay sa mga magulang ang pagkatuto ng bata. So, nakasalalay po ba, Ma'am Tanilin, ang pagkatuto ng bata Sir sa ating mga Sendo, magulang? sa akin, ito ay opinyon. Dahil ang pagkatuto ng mga bata ay magkatuwang ang teacher at ang magulang. Yes, Diba? Yan tama naman yan. tayo eh. Tama Partner tayo. Partner si kailangan teacher at mayroong si partnership. parent. Especially po ngayon, dapat ay may partnership sa bata at sa magulang. Tama, sir. Okay, pangatlong katanungan, Ma'am Tanilin, para po sa ating katotohanan o opinyon. Huwag puwersahin ang mga bata na magbasa agad. Hayaan silang maglibang sa kanyang mga gawain, katotohanan o opinyon? Sir Sendo, ito ay katotohanan. Napakasimple. Huwag pwersahin ang bata sa pagbasa. Bigyan sila ng panahon at oras upang matutong bumasa. Okay, at ang huli, Ma'am Tanilin, no? Bigyan ng pagkakataon ng bata na makisalamuha sa kapwa bata. Katotohanan o opinyon? Naku, Sir Sendo, ito ay katotohanan. Napakasimple. Importante ang pakikisalamuha sa bata, lalo na sa kapwa niya bata. Dahil itong edad na ito, dito nalilinang ang socialization at napakalawak ang kanyang kamalayan sa kanyang mundong ginagalawan. Okay, tama po yan, Teacher Tanilin, no? Okay, maraming salamat, Ma'am Tanilin Castañeda Reyes, sa pagbabahagi ng iyong mga expertise Yes. sa larangan ng kindergarten. Ito ang inyong lingkod, Teacher Rosendo, para sa Kindergarten Plus segment. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Gutom ka ba sa impormasyon?
May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacia, mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Maya paabak kaya kongan kaluguran na kabalen, naimbag nga daw kada kayo amin na po. Magandang umaga sa ating lahat. Nakatutok pa rin kayo sa RTV Channel 26, Aral TarlakHenyo, na sabay na napapakinggan sa 828 DCTC Radyo Filipino Tarlac para sa ating MTB MLE segment. Ang MTB MLE segment po ay mapapanood at mapapakinggan tuwing Biyernes, 11:30 hanggang 11:55 ng umaga. At sa araw na ito, kami po ang inyong makakasama. Ako po ang inyong tagapanayam, Ginang Arlene M. Pineda, punong guro ng San Agustin Elementary School, Concepcion North District. At sa araw na ito ay makakasama din po natin ang isang guro ng kindergarten na si Sir Harold. Sir, magpakilala ka sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Magandang buhay! Ako po ang inyong lingkod, Sir John Harold S. Hipolito, T3 ng Dolores Elementary School, Capas East District. Sir Harold na lang po yung tawag niyo sa akin, ma'am. At ating pag-uusapan ngayon, ang tungkol sa legal basis, the what, why, and how of mother tongue-based multilingual education or yung tinatawag na lang MTB MLE. Dito malalaman natin kung ano ba talaga ang MTB MLE, ano-ano ang mga legal basis nito, at sa paanong paraan pinapatupad ang MTB MLE. Okay, so exciting ang mga topic natin ngayon, sir, no? So, wag na nating patagalin, Sir Harold. Simulan na natin sa unang katanungan. Para sa unang katanungan, ano nga ba, sir, ang MTB-MLE? Thank you so much sa napakagandang tanong yan, Madam Arlene. Yes. So, ang kahulugan ng MTB-MLE ay Mother Tongue-Based Multilingual Education. So, kapag sinabi nating Mother Tongue, ito ang unang salita o wika na natutunan natin mula pagkabata. At ito rin ang laging gamit ng mga bata sa kanilang tahanan at sa komunidad.
Alam mo, Ma'am Arlene, dito sa Tarlac, 3 ang gamit nating mother tongue. Ito ay ang Ilocano, Kapampangan, at saka yung Tagalog. So, sa bandang cluster 1, 2, and 3, mas familiar sila, ang mother tongue nila ay Ilocano at saka Tagalog. Tapos sa cluster 4 naman, sa bandang Kapas, Bamban at saka Concepcion, yan. Mother tongue nila doon ay Tagalog at saka Kapampangan. Ngunit sa Lapas po, mix na po 'yon ng Kapampangan, Tagalog at saka Ilocano. Naniniwala tayo doon na mas matututo ang batang Tarlakhenyo kapag mother tongue niya ang gamit sa pagtuturo sa primary level mula sa kindergarten hanggang sa grade 3. Oo, tama ka dyan, sir, no? So, nabanggit mo nga kanina na 3 ang ating mother tongue. Kaya kung napansin mo kanina, bumati ako ng Kapampangan, yes, ma'am, Ilocano, at Tagalog, no? Dahil alam natin na itong 3 ito yung mga gamit nating mother tongue dito sa ating lalawigan, no, sir? At syempre, sabi mo nga kanina, naniniwala tayo, no, na kapag ang bata, master niya ang kanyang mother tongue, yes, madadali na siyang matututo, no, sa kanyang mga aralin kasi yes, gamit niya yung salitang natutunan niya, di ba? Kaya kasi maintindihan niya yung lesson dahil sa kanyang mother tongue, yun yung ginagamit natin, no, sir? Tama ka dyan, Ma'am Arlene. At isa pang layunin ng MTB MLE program ay ang para ma-develop ang naaangkop na karunungan at yung reasoning skills na tinatawag. Nasa slides natin yan, ma'am. The purpose ng mother tongue is to develop appropriate cognitive and reasoning skills, enable children to operate equally in different languages, starting in the mother tongue. Sa madaling sabi, layunin din ng multilingual education na maipahayag ng mga learners ang kanilang sarili sa iba-ibang wika. Mapakapampangan man ito, Ilocano, Filipino, o pwede pa sa Ingles. At makikita din natin sa slides na ang multilingual education is a structured program of language, learning and cognitive development providing sinasabi nating strong educational foundation. A strong educational foundation in the first language. Ibig sabihin, ma'am, kinder pa lang sila, ma'am, pinapolish na natin yung mother tongue nila kung dito sa atin sa Kapampangan na ma-master na nila yung mother tongue natin. And yung pangalawa, yung successful bridging to one or more additional languages. So, ibig sabihin, ma'am, kapag naging maayos ang kapag master nila yung foundation ng mother tongue nila, pag nag-grade 1 sila or grade 2 or grade 3, mapapadali na lang yung bridging na tinatawag natin papunta sa Filipino at saka sa Ingles. And lastly, sa slides natin, yung enabling the use of both all languages for lifelong learning. So, take note of that, ma'am. Lifelong learning. Hindi natatapos doon, hindi natatapos sa pag-aaral natin yung yung mother tongue hanggang sa pagtanda nila, kapag nagtatrabaho na sila, magagamit nila yung mother tongue sa sa pang-araw-araw. At saka, sir, I believe kailangan din nating palawigin, no, at pagyamanin ang kultura ng bata. Kaya nga natin sila sinisimulan dun sa mother tongue nila, di ba? Yun nga yung kung ano yung alam na niya, yes, yun, palalawigin pa natin siya hanggang sa, yung tulad ng sabi mo nga, ito ay kailangan lifelong learning. Isa kasi yun sa layunin natin sa DEPED, no? Yung to produce lifelong learners. Ayan. Pero sir, ano nga ba naman, no, ang mga legal basis natin sa pag-implement ng DEPED na mother tongue na ito sa DEPED? Ma'am, kung legal basis lang naman po ang pinag-uusapan, narito po
ang mga legal basis para sa MTB MLE. Una, yung RA 10533 o yung Enhanced Basic Education Act. Ayon sa Republic Act number 10533, Rule 2 ng curriculum sa 10.4, Medium of Teaching and Learning, pursuant to Section 4 and 5 of the Act, basic education shall be delivered in languages understood by the learners as education. Nakasaad dito na the learner's first language will be used as the primary medium of instruction from preschool to at least grade 3. The main vehicle to teach understanding the mastery of all subject areas like math, science, and all language subjects like Filipino and English. And next tayo ma'am sa DEPED Order number 16 series of 2012. Ang MTB MLE ay pinapatupad bilang isang asignatura mismo at bilang medium din ng pagtuturo. Ginagamit ito sa lahat ng asignatura maliban sa Ingles. Punta naman tayo sa Republic Act 8980 o yung ECCD Law Section 5. Nakasaad dito na ang medium of instruction, the state shall hereby adopt the mother tongue-based multilingual education or the MTB MLE method. The mother tongue of the learner shall be primary medium of instruction for teaching and learning in the kindergarten level. Nandito rin ma'am yung EFA, MDG at SDG. Ano nga ba yung mga yon, ma'am Arlene? Ito yung Education for All, Millennium Development Goals, yung MDG, at saka yung Sustainable Development Goals. Ayan naman yung SDG. Ano po yung nakasaad dun, ma'am? Equitable quality education and lifelong learning for all. Learning for all is also possible when education responds and to reflect the multilingual nature of the society. At nandyan rin yung KRT 3. Ano po ba yun, ma'am? Yung Basic Education Sector Reform Agenda and the Key Reform Thrust number 3. Nakasaad dun, ma'am, na all persons beyond school age, regardless of their level of schooling, should acquire the essential competency to be considered functional literate in their mother tongue. So, ayan po yung mga legal basis natin para mapatupad natin ang MTB MLE program. Oh, napakarami pala sir, no? So, I'm sure nalaman ng ating mga tagapanood niyan, yung mga parents, yung mga learners, at lalong-lalo na po yung mga teachers, no? Ito nga yung mga legal basis natin. Bakit nga ba, no, pinapatupad natin ang MTB? Lalong-lalo na yung mga nagtatanong, bakit nga ba MTB MLE ang medium of instruction na dapat gamitin, no? Yes. Okay. Pero ikaw, sir, bilang guro, ano ba ang medium of instruction nyo doon sa inyong lugar, sa inyong paaralan, sir? Ang inyong lingkod ay taga-Kapas at ang aming salita ay Kapampangan. Ayon sa survey, karamihan sa learners namin ay Kapampangan at ito ang napili namin gamitin upang mas mapadali ang pagtuturo namin. Kapampangan din yung gamit namin na medium of instruction namin para mas madaling matuto yung mga bata. Oo, pareho pala tayo, sir. Kapampangan din yung dun sa amin, no? At talagang tayo ay dumaan sa survey muna bago tayo nakapili, 'di ba? ng ano ba talaga ang gagamitin nating medium of instruction sa ating paaralan, no, sir? So may isa pang katanungan dito, sir. Paano mo itinuturo naman ang mother tongue at saka ginagamit? Paano mo ito ginagamit as medium of instruction bilang kinder teacher? Ma'am Arlene, pagpasok pa lang sa classroom namin dati, binabati ko na sila ng Maya Paldo, kaya kayungan anak. O sa Tagalog, magandang araw sa inyo. Magandang araw sa inyo mga bata.
So mula pagdarasal, Kapampangan na yung gamit ko. Sa medium of instruction na pagtuturo ko, Kapampangan din. At saka sa blocks of time namin, Kapampangan pa rin ma'am ang gamit namin para mas madaling maintindihan at saka madaling makasunod sa mga panuto at saka activities ang mga bata. Bakit kaya sir, sa palagay mo, why do we need to begin with mother tongue? Bakit kaya hindi ba pwedeng Tagalog agad, ganon? Bakit ba kailangan, ano ba yung ano dito, yung parang pero alam nga natin, meron tayong legal basis na sinusunod, no? Pero bakit kaya? Palagay mo may experience ka ba na talagang ito ba ay effective? Ma'am, heto naman po yung sagot ko dyan. Children bring knowledge, opinion, perspective, and questions to the classroom. So, pagpasok pa lang ng mga bata, yung mga, lalo na sa akin, sa mga kindergarten, meron ng mga prior experiences ang mga yan. Tama ka dyan, sir. Oo. And kapag may talakayan, halimbawa, ma'am, tungkol sa pag-aalaga sa sarili. Halimbawa, nagtanong ako sa kanila, paano natin aalagaan ang ating mga sarili? So, maraming sasagot dyan, ma'am, at maraming mag-share. Yung iba sasabihin, yako po, ma'am, hindi lukuhan, no? So, sa Tagalog po, ma'am, ako po, naliligo ako. Yung isa, sasabihin niya siguro, yako, ma'am, magsipilyo ko, na? Nagsisipilyo daw siya. Yung iba, kumakain ako ng maayos, ma'am, sabi niya, or, mamangan ko, mama, na? Nakanitan, Yung iba naman, yako, ma'am, miminom kong vitamins, na pa mo, So, or umiinom ako ng vitamins. Doon pa lang, ma'am, makikita mo yung mga ideas ng mga bata at saka yung mga experiences nila kung paano yung pag-aalaga ng sarili. Pero tayo, as teachers, ifa-facilitate natin yung mga sagot ng yung mga sagot nila at bibigyan ng active reflection sa mga ideas nila. And kapag merong interaction sa talakayan ng classroom, sigurado may meaningful understanding at learning na naganap. Yan po, ma'am. Tama ka dyan, sir. So, sa makatuwid at sa madaling sabi, sir, parang madaling mai-express, no, ng bata yung kanyang idea. Nakakapag-share siya ng kanyang idea kapag ang gamit niya ay yung kanyang mother tongue, di ba? Kung mapapansin mo, ako napapansin ko ito kapag sila ay sumasagot, una-unahan pa sila, di ba? Kasi naintindihan nila. Yes, at may express nila sa kanilang lengguwahe na ginagamit, no, di ba? Kaya, pero as teacher nga, ayun, tulad ng sabi mo, i-reflect, no, isa-isahin kailangan. At lahat ng sagot ng mga bata ay tinatanggap natin at ini-explain isa-isa, di ba, sir? Yes po, ma'am. Pero may tanong pa dito, sir. Paano nga ba pinatutupad ang MTB-MLE sa K-12, sa bagong K-12 curriculum natin? Thank you, ma'am. Sa slides po natin, dun sa MTB-MLE Bridging Framework, nandyan yung nasa baba yung mother tongue, Filipino at saka English. So mag-uumpisa yan sa kinder hanggang grade 1 sa literate in L1 o yung language 1 o yun yung mother tongue nila. Tapos pag sa second quarter or third quarter ng grade 1, doon i-implement yung subject ng Filipino. Then fourth quarter naman yung English. At alam nyo ba sa MTB-MLE, literacy is a goal. All children should be literate in the mother tongues by the end of grade 1. Yun yung ibig sabihin ng naka-flash ngayon, ma'am. And all children should be literate in Filipino by the end of grade 2. Tapos, all children should be literate in English by the end of grade 3. Yan po yung multi-literate Filipino learner natin sa K-12 program po natin. And sa mga programs naman po ng teachers, nandyan po yung sinasabi nating top-down or cascade training design. Naka-flash din yan sa slides natin, ma'am. Mula sa taas, yan yung mga consultants natin and subject matter specialist. Tapos, yung mga national trainers natin, tayo mga teachers, kaming mga teachers ay maraming trainings na pinagdadaanan para mas maintindihan namin yung MTB-MLE as a teacher and paano namin i-implement yon sa mga respective classrooms po namin. Yan, mula sa consultants, papunta sa classroom teachers.
Kaya pag i-implement po namin yun, ma'am, rest assured po na matututo po yung bata ng mother tongue. Tama, Sir Jan. No, saksi ako dyan na napakaraming series of trainings na ipinatutupad ang ating ahensya mula region, division, Yes, yan, no? Tas down to the school. Siyempre, kapag ikaw ay naipadala sa region, i-cascade mo yan, no? Sa iyong Yes, mga kasamahan. Kailangan mong i-share yung natutunan mo, no? Add lang tayo dito, sir, sa bridging framework, no? Kaya tayo merong bridging, yung language 1, yung kanyang mother tongue, Yes po. to Filipino, yung language 2, to language 3 or yung L3 na yung English, no? Kaya natin ito ginagawa para tumatas yung level hanggang sa ang bata ay maging globally competitive, no? Kailangan natin yan. Kaya binibridge natin sila from L1 to L2 to L3. Kaya ganon, no, na meron tayong bridging program. So sa mga learning areas naman, sir, na concern, lahat ng subjects ba ay mother tongue ang gamit? So sa learning areas po natin tulad ng ESP, Math, Aralin Panlipunan at saka MAPE, mother tongue po yung gamit natin as medium of instruction. Siyempre, meron din tayong mother tongue as separate subject. Pero yung Filipino po yung gamit natin doon as a medium of instruction po natin. Okay, so dito sa ating nabanggit, sir, no, na ang mother tongue ay medium of instruction. Meron ka bang mga mga experiences na nahirapan ka, ganun? Ay, sa mga opo, ma'am. Nung face to face pa po yung ng DEPED ng natin, yung nung face to face pa po natin, na-experience ko na yung meron akong 25 na kinder learners, tapos doon siguro 15 doon mga Kapampangan, tapos 5 doon Tagalog at saka English, nag-i-English sila. So ako naman as a MTB MLE teacher, sinusuportahan ko yung halimbawa may magtuturo ako ng lesson, halimbawa na yun nga yung pag lilinis ng ating katawan, halimbawa pangangalaga sa ating katawan. Sasabihin niya, I wash my hands, sabi nung isa, no? So, shock ako, mother tongue niya. Tama. Yun ang medyo disadvantage, no, sir, na paano natin sila na from mother tongue. Siyempre, ikaw, Kapampangan sila, tapos biglang may nasamot na, naihalo. Naihalo, no? Ma'am. Ayun, pero tapos nun, i-facilitate namin yun, i-entertain namin yun na ito yung English ng I wash my hands. So, naguhugas ng kamay. King Kapampangan. So, you are already bridging. No? As early as kinder, ma'am. Ay parang may bridging na nangyayari. Hindi naman natin may iwasan yon, lalo na sa real setup. Hindi naman meron mga bata kasi na palapanood ng YouTube, ganyan. Mapag-English na sila as early as kindergarten po. Kaya, ayun. True. Pero okay naman po, na-facilitate naman po, na-address rin po ng maayos. Ganda naman. No, ganun din sa amin, sir. Maraming mga ganun na experiences na medyo nahihirapan si teacher kasi medyo halos ngayon, kalahati nagtatagalog na, ganun. Tapos pero kailangan, sabi nga dun sa natutunan ko dun sa training na ito is, mother tongue is part ng enhancing the culture. Yes, yung kultura natin bilang mga Kapampangan, kailangan hindi natin siya nakakalimutan. Kaya natin pa siya pinagyayaman through mother tongue, through the use of mother tongue. At saka add ko na rin, ma'am, para yung ang Kapampangan natin, ma'am, hindi mawala sa mga lengguwahe natin. Kailangan talaga natin i-practice yung mother tongue. Lalo na dito sa atin, dapat mahalin muna natin yung sariling atin para sa ganun, ma'am, kapag mahal natin, di kaya natin i-express din yung sarili natin sa mga ibang, sa mga ibang tao, ganyan, na,
Opo, sir. Pero yun nga, yung paano naman yung multilingual? Kaya nga sinabing multilingual. Yes, ma'am. 'Di ba? Yung from L1 to L2. Ayan. Yes, ma'am. Okay, so sir, napakarami nating natutunan sa araw na ito. Maraming salamat. Siguradong maraming natutunan ng ating mga tagapakinig at tagapanood. So, bago po tayo magtapos, sir, kailangan lang nating i-wrap up, no? Natutunan natin yung the why, the what, and the how of the MTB. Yes po, ma'am. So, ngayon, sir, bago tayo magtapos, meron ka bang gustong batiin o pasalamatan? Maraming salamat din po, Ma'am Arlene, no? Gusto ko pong pasalamatan si Dr. Alan Manalo, ang ating Education Program Specialist ng Filipino, MTB, MLE at Kindergarten. Gayon din naman po kay Dr. Loida L. Zamora para sa suporta ang aming tagamasid Pampurok ng Capas East District at saka pong aking punong guro, Ma'am Karen P. Osorio. Thank you very much po sa mga co-teachers ko sa Dolores Elementary School. Hello! Yan. Tsaka sa mga nanonood na parents, mga magulang, at saka bumubuo ng programang ito, maraming salamat po. Thank you din, Sir Harold. So, syempre ako din, meron akong gustong pasalamatan, no? Maraming salamat kay Dr. Alan Manalo din, no? Ang aking PSDS, Sir Roderick Rivera. Ang mga kasamahan ko sa Concepcion North District, hello din sa inyo. So, ang aking mga sisi. At inaasahan ko po na marami kayong natutunan sa araw na ito. Maraming salamat po. Salamat, Sir Harold. Thank you po, ma'am. Okay. So, watch us live po on Facebook. Always like and share our Facebook page, RTV Channel Tarlac Channel 26. Thank you. God bless and mabuhay po sa ating lahat. Thank you.
Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Hindi madali ito nararanasan natin ngayon, pero lumalaban tayo because every business gives an opportunity to give jobs to people. And after ng pandemic man, sama-sama kami. Isa na namang recipe ang ituturo namin sa inyo na pwede ninyong ibenta online o kaya isama sa inyong bakery products. So gagawa tayo today ng cheese Tyson cake gamit ang princess cake flour at ang Bake Best baking powder. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Para mapanatili ang magandang katawan at tamang timbang ng inyong mga manok, BMEG Integra 3000 Plus, Mixed Pellet and Grains. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Sa panalangin, tayo po ay magkaisa at patuloy na maniwala na ang Diyos na makapangyarihan sumasa iyo at tutugunin, kayang-kaya ang solusyonan ang mga pagsubok o suliranin na sa kasalukuyan ay ating pong nararanasan. Kaya ng Panginoon, kaya tayo po ay magpatuloy at magtiwala sa panalangin. Samahan niyo po ako sa panalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sapagkat walang panahon at sandali na kami ay inyong pinabayaan bagkus araw-araw po ninyong itinapalasap sa amin, Panginoon, ang iyong katapatan at kabutihan. Kaya naman po, O Diyos, ang aming pong pagtitiwala kasama ng aming pong papuri at pasasalamat sa iyo, O Diyos, na aming Panginoon at tagapagligtas. Patawarin niyo po kami sa aming pong mga nagawang pagkakasala at pakalinisin sa aming pong paglapit sa iyo sa tanghaling ito sa aming pong mga panalangin. O Diyos, patuloy po namin ipinapanalangin ang bawat isa, lalo higit ang mga nakikinig at nanunood na kami po ay inyong proteksyonan laban sa anumang uri ng sakit at karamdaman, COVID-19, at maging sa dengue sa anumang uri ng disgrasya, kapahamakan, at maging sa tukso at maranasan lagi araw-araw ang guidance at proteksyon na nagmumula sa iyo, Panginoon. Sa lahat po ng aming mga gagawin, pupuntahan, makakasalamuhang tao at anuman ang sitwasyon at kalagayan namin sa kasalukuyan, biyayaan niyo po kami basbasan ng kaalaman at karunungang nagmumula sa inyo upang sa aming pong pagpapatuloy ay makakita kami ng motibasyon at pag-asa sa buhay, Panginoon. Ganon din po ay aming pong ipinapanalangin na nawa humupa, humila at huminto na po nawa, Panginoon, ang pag-spread ng COVID-19 at anumang uri ng viruses at mga sakit na naglipana. Kami po ay inyong i-cover sa iyong most
precious blood at patuloy, Panginoong Diyos, na maranasan ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Bigyan niyo rin po kami ng katatagan at ng lakas sa pagharap sa bawat hamon po sa buhay, Panginoon. At kung kami man po ay nawalan na nagasan ng mahal sa buhay ng dahil sa sakit o ano pa mang kadahilanan, kami po ay inyong abutin at kalingain sa mga panahon na kami po ay nagdadalamhati at namumblema. Na lalaman po namin at pinaniniwalaan po namin, O Diyos, na Ikaw ang Diyos na nakakakita at nakakaalam ng aming pong tunay na pagkatao at pangangailangan. Kaya naman, idinudulog po namin sa inyo ang lahat. Pagpalain niyo po ang bansang Pilipinas, ang mga leaders, higit lalo ang mga nasa SDO Tarlac Province, na sa lahat ng ginagawang polisiya, mga memorandum, preparasyon, lahat ng ito ay makapagbigay ng kaluwalhat ng kapulihan sa iyo, Panginoon, at para po sa kapakinabangan ng bawat isa. O Diyos, nang may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba at paniniwalang kailanman ang dumudulog sa iyo ay hindi niyo binibigo, lahat ng ito ay aming pong usal at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Hello to all grade 4 learners. A pleasant noon, everyone. I hope you're still doing great even at this time. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Today is February 26, 2021. Time check, it's already 12 noon. Though it's already meal time, please bear with me for a 25-minute lesson. I am Teens Cleofes, your teacher broadcaster for English Grade 4, bringing lesson on air. Join me today in learning to use the past form of irregular verbs, their formation and uses, with the help of time or word expression. So sit back and relax. Find a place where you are most comfortable. Make sure you are ready with your pen and paper to capture and list down the important ideas during my discussion. So get your learning activity sheet and let's go! Let's see if you still remember your previous lesson. You are tasked to use the past form of the regular verbs, right? Please look at your activity sheet on review. First, I will read the direction, example given, and the sentences, after which you may answer them right away. For the direction, underline the correct form of the verb in the sentence. For the example, this morning we listened to the news. The correct answer is listened.
Now, here are the sentences. For number 1, she used father's cell phone last night. Number 2, last summer, farmers planted potatoes. For number 3, the boy cried after his outstanding performance. For number 4, Joe played the rondalla the other night. And for number 5, Rico jogged the longest hour last weekend. You may now proceed to answer. Your time starts now. Okay, kids, time is up. Here are the correct answers. For number 1, the answer is used. For number 2, the answer is planted. For number 3, cried is the correct answer. For number 4, the correct verb is played. And for number 5 answer is jog. Did you get all correctly? Good job. All right, let's take a brief look on the rules in forming the past form of regular verbs. You may read them as they flash on screen. Okay, children, I believe you are now prepared and ready to your new adventure of learning. As for today's lesson, I will discuss the past form of irregular verbs. How are irregular verbs different from regular verbs? Irregular verbs do not follow any logical rules. It means that irregular verbs follow no fixed rules in forming its past form as compared to regular verbs. Either we must memorize them, consult a dictionary, or best Google it. Don't worry, children. I will give you some important points to remember. And these are: for point number 1, some irregular verbs change their spelling when used their past form. I repeat. Some irregular verbs change their spelling when used their past form. For example, Dina sells seashell bracelets every day. Last night, she sold 10 bracelets. What is the verb used in the first sentence? Very good, kids. Sells is the verb used. And sell is the base form of the verb sells. When does Dina sell bracelets? That's correct. Every day. And the word every day is what we call time expression in the sentence. It tells that Dina does the selling every single day. And where can you find this time expression in the sentence? Yes, we can find the time expression in the end of the sentence. Very good. Now, let's move and study the second sentence. Can you tell the verb used? Good job! You got it right there. The verb used in the second sentence is sold. So you notice the changes in the spelling of the verb from sells, it became sold. And what about the time expression being used? Correct. The time expression used is last night. This shows that Dina became lucky in selling 10 pieces of bracelets only for a night. How about the location of the time expression, where it can be found this time?
Yes, it can be found in the beginning of the sentence. You're getting smarter, children. I think this lesson is getting more exciting. Let's continue learning them. For point number 2, some irregular verbs do not change its spelling when used their past form. Again, point number 2, some irregular verbs do not change its spelling when used their past form. Example, we always want to beat our opponent in basketball. Yesterday, we beat them hard. What is the verb used in the following sentences? The verb used in both sentences is beat. If you notice, in the first sentence, the verb expresses in present form by using the expression always. While in the second sentence, the verb expresses in past form with the use of time expression yesterday. So the verb beat is an example of irregular verb that did not change its spelling even when used in past form. Did you understand, children? Great! Listen more to our next example. Last time, we have agreed not to cut your hair. Now, you want to cut it. What verb in the base form is used in both sentences? Absolutely right, the verb cut. In the first sentence, the verb cut expresses action in the past due to its time expression last time, while in the second sentence, it expresses action in present form by showing the time expression now. So the verb cut is another example of irregular verb that do not change its spelling even when used in past form. Is the explanation more understandable, children? Very good then. And for the last important point to remember about irregular verb is its uses. For point number 3, past form of irregular verbs can be used in sentences by, number 1, showing completed action. Example, grandmother bought chicken inasal for dinner last night. We say completed action because the action that's stated happened only once at a specific past time, and that is last night. For number 2, by showing series of completed actions. Example, yesterday, father made breakfast, drove me to school, and went to work. As you can see, the underlined words are the sequence of actions explaining what father have done in a definite time, that is yesterday. And for number 3, to show habits in the past. Example, Peter often made paper boats when he was a child. In this example, paper boat making is what Peter always does when he was young, and this shows habitual action in the past. Is it clear and understood, children? Great! Now this time, let us study some commonly used past form of irregular verbs. You may read them on your activity sheet or on screen. Be also familiarized with the given time expressions or expressions when using the past form of irregular verbs. Following are the examples. Now,
As I have presented to you some points to remember in using the past form of irregular verbs, it's now your time to show what you have learned. Again, look at your activity sheet and answer the exercises given to you. For the direction, read the sentence and encircle the past form of irregular verb used in each sentence. Then, underline the time or expression you can find. Just follow the given example on your activity sheet as your guide. Lisa found her missing book an hour ago. The past form of irregular verb is found. An hour ago is the time expression in the sentence. Now let me read the sentences. Number 1, last time we took the bus in going to Baguio. Number 2, he left the radio on yesterday morning. Number 3, a year ago we spent holidays together. Number 4, our teacher burst into laughter until his stomach ached. Number 5, Rolly saw Nico on the beach a minute ago. Number 6, I heard someone knock on the door a while ago. For number 7, Linda, the dressmaker who made beautiful dresses, died last night. And number 8, he made all the foods on the table last Christmas. For number 9, an hour ago, Anna felt happy when she received her grades. Number 10, accidentally, Tom brought home my laptop last Tuesday. It's now your turn to answer, children. All right, kids, time is over. Let us check your answer. For number 1, the irregular verb is took, and the time expression is last time. For number 2, the irregular verb is left, and the time expression is yesterday morning. For number 3, spent is the irregular verb, and a year ago is the time expression. Number 4, burst is the irregular verb. Until his stomach ached is the expression used. Number 5, saw is irregular verb. A minute ago is the time expression. Number 6, heard is the irregular verb. A while ago is the time expression used. For number 7, made is the irregular verb. Last night is the time expression. For number 8, made is the irregular verb. Last Christmas is the expression used. For number 9, felt is irregular verb. An hour ago is the time expression. And for the last number, 10, brought is the irregular verb. Last Tuesday is the time expression. Did you get the perfect score? Excellent, children. And for your next exercise, read the sentences, then fill in the blank by changing the underlined verb into correct past form of irregular verb to complete the second sentence. Example, Lita didn't go to Baguio. She went to Manila. Went is the irregular verb. Okay, let me read the following sentences. For number 1, she didn't ride a taxi. She blank a bus. They didn't hear any booze. For number 2, they blank loud applause.
Number 3, she didn't sit at the rear. She blank in front. For number 4, she didn't wear her new dress. She blank an old one. For number 5, she didn't bring her sunglasses. She blank her umbrella. Number 6, she didn't feel dizzy on the bus. She blank fine. For number 7, she didn't meet any movie star. She blank a former classmate. Number 8, they didn't see a movie. They blank at 5 o'clock. Number 9, they didn't come early enough. They blank at 1 o'clock. And for number 10, he didn't want to eat, but he blanked anyway. It's time to answer now, children. Oops, time is up. It's checking time. Are you ready to know your score? Let's begin. For number 1, the irregular verb of ride is rode. Number 2, the irregular verb of hear is heard. Number 3, the irregular verb of sit is sat. For number 4, the irregular verb of wear is wore. For number 5, the irregular verb of bring is brought. For number 6, the irregular verb of feel is felt. For number 7, the irregular verb of meet is met. For number 8, the irregular verb of see is saw. For number 9, the irregular verb of come is came. And for number 10, the irregular verb of eat is ate. Did you get all the answers correctly? Congratulations, kids. Let's keep going on your last task. For your homework, do the activities on post listening on your activity sheet. For Roman numeral number 1, write the correct past form of irregular verb in the parentheses. For Roman numeral number 2, change the following words into past form of irregular verbs. Then use them in your own sentences. All right, I hope you learned a lot today. Again, I'm Tins Cleofas, your English teacher broadcaster. Thank you for listening and staying with me. Until next time. Okay, watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Until next time, bye! Again, don't forget to watch us on Facebook and like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. So again, children, I hope you learned a lot today for our lesson. I hope you will be able to learn about irregular verbs and compared it to regular verbs. And again, remember the time expression to be used. And of course, for you to remember all the irregular verbs, you have to memorize them, consult a dictionary, or best, Google it. Again, I'm your teacher broadcaster for English Grade 4. Thank you for listening and staying with me.
This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw sa mga magigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang. Magandang araw din sa mga minamahal naming mga magulang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 sa episode na Aral TarlakHenyo para sa Schools Home Integration in the New Normal. Hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province at sa bayang naririnig sa DZTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac. At mapapanood po tayo sa Facebook live stream. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa ating pag-aaral sa EPP4 Home Economics. Ako, si Ginang Edro C. Castro, ang inyong teacher broadcaster para sa araw na ito. Ngayon ay ika-26 ng Pebrero, taong 2021 at makakasama ninyo ako mula alas 12:30 hanggang alas 12:55. Inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Mga bata, kumusta ang araw ninyo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. Handa na ba kayo? Kung handang-handa na kayo, i-click nyo lang ang heart sign at like sign sa ating comment section. Tara, umpisahan na natin. Kunin ninyo ang inyong module at papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan ngayon, gagabayan kayo ng inyong mga magulang o kaya naman ang inyong mga nakatatandang kapatid para sa gawain natin sa araw na ito. Kung meron kayong katanungan, maaari rin ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen. Excited na ba kayong matuto, mga bata? Sa puntong ito, alam ko na lahat kayo ay nakapagpananghalian na.
So tinitiyak ko na alerto kayo sa ating talakayan. Atin nang simulan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin ay tungkol sa paglikha ng isang proyekto. Pagkatapos mapakinggan ang episode na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahan na makalilikha ng isang proyekto. Bago natin talakayin ang ating aralin, nais ko munang ipailala sa inyo ang inaral ninyo noong nakaraang araw sa tulong at gabay ni Ginang Alona. Naalala nyo pa ba ang mga ito? Mahusay kung ganon. Tinalakay natin ang mga bahagi ng plano sa paggawa ng isang proyekto. Ano-ano na nga ba ang mga ito? Maaari kayong sumagot sa ating chat box. Ang mga bahagi ng plano sa paggawa ng proyekto ay: una, pangalan ng proyekto. Ito ang ngalan o uri ng proyektong gagawin. Pangalawa, layunin. Sa bahaging ito, isinasaad ang dahilan o pakay kung bakit gagawin ang proyekto. Pangatlo, talaan ng kasangkapan, kagamitan, o materyales. Dito makikita ang kumpletong listahan ng mga materyales na gagamitin sa paggawa ng isang proyekto. Pang-apat, croquis o drawing. Isa itong sketch o drawing o modelo ng isang proyekto. Panglima, mga hakbang sa paggawa. Sa bahaging ito, malalaman ang pagkasunod-sunod ng mga detalye sa pagbuo ng isang proyekto. At ang pinakahuling bahagi ay ang Google o costing. Dito mo makikita kung magkano ang ginugol o ginastos mo sa proyekto na iyong ginagawa. Ayan! Natutuwa ako at naalala ninyo ang mga bahagi ng plano sa paggawa ng proyekto. Ang pagpaplano ng proyekto ang kauna-unahang hakbang na dapat isagawa bago magsimula ang isang proyekto. Napakahusay ninyo mga bata! Natandaan ninyo ang ating nakalipas na aralin. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa paglikha ng isang proyekto. Ang gagawin natin ay may kinalaman o naaayon ngayong panahon ng pandemya. Matanong ko kayo mga bata, ngayong panahon ng pandemya, ano kaya ang maaari nating gawing kapaki-pakinabang na proyekto? May naisip na ba kayo? Kapag sinabi natin na kapaki-pakinabang, maaari nating itong gamitin ngayon na may COVID-19. O kaya naman, maaari nating itong pagkakitaan. Meron ba kayong naiisip na kapaki-pakinabang na proyekto na maaari ninyong gawin? Tama! Magaling! Maaari tayong gumawa ng isang washable face mask na gagamitin tuwing tayo'y lalabas ng bahay at maaari rin natin itong
pagkakitaan. Sa paggawa ng proyekto, kailangan nating sundin ang mga bahagi ng plano upang maging mas maayos at mapapabilis ang paggawa nito. Umpisahan na natin. Ano ngayon ang layunin natin sa paggawa ng face mask? Ang layunin ay upang maprotektahan ang ating ilong at bibig sa banta na virus na COVID-19 at napapaunlad din ang kaalaman at kasanayan sa paggawa nito. Pagkatapos ng layunin, ang susunod na bahagi ng plano ay ang talaan ng mga materyales. Ano-ano kaya ang mga kagamitan na gagamitin sa paggawa ng washable face mask? May naiisip ba kayo? Mahusay mga bata! Ang mga kagamitan o materyales na kakailanganin ay ang mga sumusunod. Tela, padron o pattern paper, gunting, sewing machine, French curve, ruler, lapis, at garter. Kung wala naman kayong sewing machine, hindi problema yan dahil maaari rin kayong gumamit ng sinulid at karayom at manahi gamit ang inyong mga kamay. Ang susunod na hakbang ay ang paggawa ng croquis o drawing. Narito ang halimbawa ng croquis o drawing ng washable face mask. O ayan mga bata ha! Nakita nyo na ang drawing ng face mask. Madali na lang ito para sa inyo. Nai-imagine nyo na ba ang inyong gagawin? Mahusay kung ganon. Ang susunod na hakbang ay ang paggawa nito. Ano-ano kaya ang mga hakbang sa paggawa ng washable face mask? Makinig ng mabuti mga bata dahil dito nakasalalay ang isang maayos at magandang proyekto sa pagsunod ng tama sa mga hakbang nito. Narito ang mga hakbang sa proyekto na ating gagawin. Una, gawin ang baseline gamit ang pattern paper, lapis, ruler, at French curve. Pangalawa, gupitin ang pattern. Pangatlo, gumawa ng pattern para sa inner pocket ng face mask. Ika-apat, ihanda ang mga nagupit na tela at ang mga gamit sa pananahi. Ika-lima, tahiin ang pakorbang bahagi sa harap at ang pocket layer ng mask. Tandaan mga bata, laging mag-iingat sa pananahi gamit ang kamay o makina para maiwasan ang disgrasya. Ika-anim, itiklop at tahiin ang tagiliran ng inner, outer, at pocket layer. Ika-pito, tahiin ang itaas na bahagi ng face mask. Mula sa gitna, baliktarin ang mga layers nito. Susunod, gumupit ng 2 piraso ng garter na may sukat na 5.25 pulgada para naman ito sa ear loops.
At ang ika-9, tig-isang tahiin ang mga garter sa bawat gilid ng face mask. Upang mas lalo ninyo itong mapaganda, maaari ninyo itong lagyan ng palamuti gaya ng bulaklak, botones, o kahit na anong bagay na makikita sa loob ng inyong bahay na makapagpapaganda sa proyekto na inyong gagawin. Yan mga bata, natapos ko nang ilahad sa inyo ang mga hakbang sa paggawa ng washable face mask. Paalala lamang ha mga bata, sa paggawa ng mga hakbang sa proyekto, maging masinop, maayos, malinis, at malikhain. At ang pinaka-importante, sundin ang mga panuntunang pangkalusugan at pangkaligtasan upang maiwasan natin ang kahit na anumang sakuna o kapahamakan. Maliwanag ba yan mga bata? Narito naman ang Google o costing na proyekto na ating gagawin. Magkano kaya sa palagay ninyo ang halaga o gastos na kakailanganin natin sa paggawa ng face mask? May idea ba kayo mga bata? Tara, suriin natin. Ang isang kapat na yarda ng cotton na tela ay nagkakahalaga ng 15 piso. Samantala, ang 5.5 pulgada naman ng garter ay nagkakahalaga ng 5 piso. At ang isang piraso naman ng sinulid ay nagkakahalaga ng 10 piso. Kaya naman, ang kabuuang halaga nito ay mahusay mga bata. Ang kabuuang halaga nito ay 30 piso. Ang isang face mask ay maibebenta sa halagang 5 piso hanggang 7 piso. Kaya kung ikaw ay nakagawa ng 20 piraso ng face mask, ikaw ay may 140 na net profit. Okay, tandaan nyo pa ito ha. Gross profit minus expenses na 30 pesos na ginastos natin kanina, ikaw ay may ganansya na 110 pesos. Ngunit, isaalang-alang mga bata, ang kalidad at ang kagandahan ng ating gagawin para magustuhan ito ng mga mamimili. O di ba? Makakakita ka or makatutubo ka ng malaki para sa proyekto na iyong ginawa. Ito ay makakatulong din sa pagbili ng iyong mga gamit sa paaralan at pagkain. Ayan, so may natutunan ba kayo sa aralin natin ngayong araw mga bata? Kaya nyo na bang gumawa ng isang malikhaing proyekto ng mag-isa? Ngayon, alam mo na ang mga hakbang sa paggawa ng face mask. Subukan mo itong isagawa sa tulong ng iyong nanay at nakatatandang kapatid. Narito ang panukat o rubrics sa paggawa ng washable face mask. Kung maisasagawa ninyo ng maayos, kumpleto ang kagamitan at ginamit ng wasto, nakuha ang tamang sukat at natapos ninyo ito ng mabilis, makukuha ninyo ang 60 points na siyang pinakamataas na puntos. Tandaan mga bata, ang mahusay o ang kahusayan sa paggawa ng isang proyekto sa malikhaing pamamaraan
ay isang kaalaman na nagpapakita na ang isang batang tulad mo ay may kakayahang makabuo at makatuklas ng isang pamamaraan na kakailanganin sa pagsasagawa ng kanyang planong proyekto. Makatutulong din ito upang mapaunlad ang pamumuhay ng mag-anak. Maaari silang makabuo ng mga bagay na maaaring pagkakitaan sa simple o payak na pamamaraan. Kaya naman, umaasa ako sa gabay ng inyong mga magulang, kayo ay makagagawa ng isang malikhain at kapaki-pakinabang na proyekto. Sa puntong ito, narito ang panibagong gawain upang pagyamanin ang inyong kaalaman sa natutunan ninyo sa aralin natin ngayon. Gumawa ng washable face mask sa tulong ng inyong nanay, ate at tiya. Sundan ang mga hakbang na inyong pinag-aralan sa paggawa ng face mask. Muli, narito ang panukat o rubrics sa paggawa ng face mask. Gaya ng sabi ko kanina, kung maisasagawa ninyo ng maayos, kumpleto ang kagamitan at ginamit ng wasto, nakuha ang tamang sukat at natapos ninyo ito ng mabilis, makukuha ninyo ang 60 points na siyang pinakamataas na puntos. Mga bata, tapos na ang ating aralin ngayong araw. Sana ay marami kayong nakita o natutunan at nag-enjoy kayo sa ating talakayan. Laging tandaan, isa sa mga tungkuling dapat gampanan ng batang tulad mo ay ang paglikha ng mga proyekto upang malinang ang kaalaman at kasanayan sa simple o payak na pamamaraan. Ako ay tunay na nagagalak dahil sa kabila ng pandemya na ating kinahaharap ngayon, handa kayong yakapin ang mga kasanayan at kaalaman upang makatulong sa simpleng pamamaraan. Bago tayong tuluyang magtapos mga bata sa ating aralin, atin munang sagutin ang ilang mga tanong na nasa chat box. No? So, tignan natin ang mga katanungan at ating sasagutin. Alright, so ito ay galing kay Joan Mendoza ng Concepcion West. Ang tanong niya, maaari po bang gumawa ng proyekto na yari sa patapon na bagay? Aba, iha. So, napakahusay na katanungan. Ang sagot ko sa iyong tanong ay, oo naman, no? Pwedeng-pwede kang gumamit ng mga patapon na bagay. Bakit? Dahil naipapakita mo or naipapamalas mo ang pag-uugali ng pagiging isang malikhain. At ang pinaka-importante, nakakatulong ka sa ating kalikasan. Okay, so ayan. So hanap pa po tayo ng isa pang katanungan. Alright, so ito naman po ay galing kay Alan Mariano ng Bamban East. Ang tanong niya ay, madali lang po bang gumawa ng face shield? Okay, so oo naman iho,
Basta may plano ka na susundin, so tiyak na ang iyong trabaho or gawain ay mapapadali. So lalong-lalo na kung ikaw ay gagabayan at tutulungan ng iyong mga magulang. Alright, so meron pa po tayo ditong isa. Mula naman ito sa Moncada South Central. Tanong mula kay James Balbuena. Maaari ko po bang pagkakitaan ang gawain kung ang ginawa kong proyekto? Ayan, iho no? So gaya ng sabi natin kanina, pwedeng-pwede na pagkakitaan ang mga bagay na ginagawa natin. So lalong-lalo na kung ang pamilya ay magtutulungan, makakagawa kayo ng maganda at marami na pwede ninyong pagkakitaan. Alright, so sa mga mahal naming mga magulang, salamat po sa walang sawang paggabay sa ating mga mag-aaral. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Radyo Pilipino ng DEPED Tarlac Province, maraming salamat po. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Edrose C. Castro, na nagsasabing kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan at walang mahirap na gawain, lahat sa EPP ay kakayanin. Magandang araw po, hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy
this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Miss Jennifer Frialde, your teacher broadcaster for English Grade 8. So today is another day to have fun and learn together. So make sure you are in your most comfortable spot so you can actively listen to our lesson today. Before anything else, I want you to get your Quarter 2, Module 2, your activity sheets, your pen and notebook, and listen to my instructions. Are you ready? Let's have a short recap of our previous lesson. Last meeting, we differentiated facts from opinions. Do you still remember? That's right. We said that a fact is a statement that can be proven true or false. For example, do you know who is flashed on your screen? Right, it's Robert Downey Jr. If I say Robert Downey Jr. plays Iron Man in the Marvel movies, is that a fact or an opinion? You're right. It is a fact since it can be proven true. How? By researching on it. Perhaps you have seen the movie, and in the movie credits, you'll see his name as Iron Man. Or perhaps you could search for his name in any search engine and it'll tell you that he is Iron Man in the Marvel movies.
There are many ways to find out if that statement is true or not. Is that clear? Very good. Now let's recall what opinions are. Does anyone know? Awesome. An opinion is a thought or belief, a view or judgment formed about something and can't be proved true or false. For example, do you see who is flashed on your screen? Do you know who he is? Yes, it's Justin Bieber. So in this statement, I think Justin Bieber is the greatest singer ever. Can I prove it to be true? Is the statement true all the time? If your answer to both questions is a no, then it is an opinion. I'm glad you still remember how to differentiate fact from opinion. Let's practice distinguishing fact from opinion by answering this 5-item activity. Are you ready? Let's go. But first, I want you to look at your activity sheet and go over the statements briefly. So here is what you will do. Write F if the statement is a fact and O if the statement is an opinion. Let me repeat. Write the letter F if the statement is a fact and the letter O if the statement is an opinion. You have to listen well because I will only be reading the statements twice. Here goes. 1. More than anything else, parents have to be the role model for their children. More than anything else, parents have to be the role model for their children. 2. It seems like the actor senses danger coming up. It seems like the actor senses danger coming up. 3. The government organizes a census of the whole population every 10 years. The government organizes a census of the whole population every 10 years. 4. Fire needs oxygen to burn. Fire needs oxygen to burn. 5. I am convinced that eating too many processed food isn't good for your health. I am convinced that eating too many processed food isn't good for your health. Have you answered everything? Awesome. Let's check your answers then. For item number 1, what is the correct answer? The answer is an opinion. So letter O. Did you get that correctly? Very good. For the second statement, it is again an opinion. So the correct answer is
Oh, the presence of the word seems make this an opinion. What about statement number 3? What is the correct answer? You're right, it's a fact. So if you wrote F in your answer sheet, you are right. Number 4 is again a fact. It can be proven true by doing research. So the answer is F. And for the last statement, what do you think is the answer? Very good. It's an opinion. Did you get all items correctly? I'm sure you did. I'm glad that you could now differentiate facts from opinion. Last broadcast, you also learned that there are signal words that clue us in identifying if the statement is an opinion. We call those words as opinion marking signals. It was also discussed last broadcast that sometimes a fact becomes an opinion due to the presence of these opinion marking signals. To help you recall, here is again a list of the commonly used opinion marking signals. This is found on page 7 of your Module 2. To name some, we have in my opinion, I think, I am convinced, I prefer, probably, I suppose, I reckon, to the best of my knowledge, from my point of view, it seems, my take, and the like. Take note that the list does not include all the opinion marking signals. I am glad that you still recall our lesson last Tuesday. So today, we shall have a practice to give you more understanding of the lesson. Prepare your mind and ears. Are you ready? Now, I want you to look at your activity sheets again and go over the statements in Test 2. So what are you going to do for this activity? You are to identify the opinion marking signal used in each sentence by writing it on the space before each number. Let me repeat. You are to identify the opinion marking signal used in each sentence. You have to write your answer on the space provided before each number. Listen carefully because I will only read the statements twice. Here goes. Number 1. I prefer drinking tea to coffee. I prefer drinking tea to coffee. Two. To the best of my knowledge, no twins are exactly the same. To the best of my knowledge, no twins are exactly the same. Three.
I believe that we should help one another to stop the spread of COVID-19 in our city. I believe that we should help one another to stop the spread of COVID-19 in our city. Four. In my opinion, students should take up elective writing subjects to enhance their writing skills. In my opinion, students should take up elective writing subjects to enhance their writing skills. Five. I consider this pandemic as the best time to learn household chores and new hobbies. I consider this pandemic as the best time to learn household chores and new hobbies. Six. It seems to me that online education is difficult and stressful if you are not tech savvy. It seems to me that online education is difficult and stressful if you are not tech savvy. And seven, I hold the view that people's discipline is very important to avoid spreading the virus. I hold the view that people's discipline is very important to avoid spreading the virus. Is everybody done? Great. Let's check your answers. So let's have number one. What is the answer for number one? Good. It's I prefer. I prefer is the answer for item number one. What about in item number two? What is the correct answer? Very good. It's to the best of my knowledge. To the best of my knowledge. What do you think is the opinion marking signal used in item 3? Fantastic. It's I believe. I believe is the answer. Number 4 this time. It's in my opinion. In my opinion. Very good. And for item number 5, the correct answer is I consider. I consider. Good job. Let's have item number 6. What do you think is the answer? It's it seems to me. It seems to me. Right. And lastly, for item number 7, the correct answer is I hold the view. I hold the view. Very good. Did you all get the items correctly? I'm sure you did. I'm so proud of you guys.
Since you have mastered identifying opinion marking signals used in sentences, let's further practice your skill by answering this last activity. Turn your module to page 12 and go over briefly the statement. Have you done that? Great. Here is the instruction. Express your appreciation by writing a short paragraph, about 3 to 5 sentences only, to our fellow Filipinos, whether frontliners, volunteers, or even yourself, who, despite the pandemic, believe that we don't need to have deep pockets but a good heart to help others. Use opinion marking signals in expressing your appreciation. Let me repeat that. On page 12 of your module, you have to express your appreciation by writing a short paragraph, not more than 5 sentences, to our fellow Filipinos, whether frontliners, volunteers, or even yourself, who, despite the pandemic, believe that we don't need to have deep pockets but a good heart to help others. You have to use opinion marking signals in writing your paragraph. I'll give you a few seconds to do that. A few more seconds to answer. Awesome! You did it! Congratulations! Submit your activity sheet and answers to your English teachers. I hope you have mastered the use of opinion marking signals to share your ideas. For your assignment, turn your modules to page 13 and answer what I have learned, which states, most of us love to share our thoughts on social media. Suppose that you want to share your opinion about the lesson that you have learned in this module. Write your thoughts about what you have learned in this lesson by completing the illustration flashed on your screen, which is also found on page 13 of your module. Allow me to repeat. On page 13 of your module, you answer what I have learned. Write your thoughts about what you have learned in this lesson by completing the illustration flashed on your screen, which is also found on page 13 of your module.
To recap our lesson, we differentiated facts from opinion. So we said that a fact is a statement that can be proven true or false, while an opinion is a statement that cannot be proved true or false. We also learned a while ago those opinion marking signals we could use to introduce our opinion. It was also flashed and seen on your modules. If you have any questions, don't hesitate to ask for assistance from your family or just send me a message. One last thing, watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. One more time, please like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. I hope you have learned a lot from this episode. I am Ma'am Jen, your anchor teacher for today, leaving you with this quote from Ralph Waldo Emerson. People do not seem to realize that their opinion of the world is also a confession of character. Thank you for listening. Until next time. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Hindi madali ito nararanasan natin ngayon, pero lumalaban tayo because every business gives an opportunity to give jobs to people. And after ng pandemic man, sama-sama kami.
Isa na namang recipe ang ituturo namin sa inyo na pwede ninyong ibenta online o kaya isama sa inyong bakery products. So gagawa tayo today ng cheese Tyson cake gamit ang Princess Cake flour at ang Bake Best baking powder. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Para mapanatili ang magandang katawan at tamang timbang ng inyong mga manok, BMEG Integra 3000 Plus, Mixed Pellet and Grains. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aglipay. mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. I am Rona May Reyes, your teacher broadcaster for English Grade 9. Good afternoon, learners! How are you today? I hope everyone is doing well because today you will join me as we will be together in listening and in learning new things. So grab your English 9 SLM and let's learn and have fun together. But before that, here are the house rules. First, lend me your ears as you listen attentively. And ready your pen, learning activity sheets, and be in a place where you are most comfortable and can focus while listening. But before that, last meeting, Ma'am Paula Ragma discussed annotation strategies by Azevedo. Today, we will assess how much you have learned from our previous discussion. But first, let's have a quick review about making annotations. So, annotating is to make text is to make marks on the text. It is not simply highlighting appealing words or sentences, but it is a purposeful strategy to help you comprehend what you are reading on a deeper level than if you were to just read it straight through. Also, it is an excellent way to deconstruct the text into meaningful pieces for better understanding. According to Azevedo, year 2017,
There are 4 major benefits of annotating. First, it makes you more engaged in the material. Second, it slows your reading that helps you to focus on details and have better retention and comprehension. Third, it helps you process what you are reading. And last, it records textual evidence for later reference. There are also 11 annotation strategies you may use according again to Azevedo. It's time now to evaluate what you have learned. Are you ready? Let's begin. Okay, so what I will show you here is an example of how a student used simple symbols and or annotation to note significant elements from the poem Crossing the Bar. So it was written by Alfred Lord Tennyson. The student used symbol which serve as his or her guide in understanding the text. Other annotations were also used to express ideas, ask questions, and clarify information or important points. Okay, so I am going to read Dr. Martin Luther King Jr.'s I Have a Dream speech. Then, while I read each paragraph of the speech, you will draw illustrated annotations to take note of important details and concepts taken from the text or from the speech. Afterwards, you will also answer the questions that follow. So use these following symbols to organize your annotations. So first, underline key ideas and major points. Second, write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information. Third, circle keywords or phrases. And last, put an exclamation point or exclamation mark next to surprising or important information that helps you make a connection. So let's proceed first to the about the background of the speech. Okay, so on August 28, 1963, thousands of Americans marched on Washington, D.C. to urge Congress to pass a civil rights bill. Martin Luther King Jr. delivered his I Have a Dream speech on the steps of the Lincoln Memorial before more than 250,000 people. Okay, so I will now read the speech I Have a Dream by Dr. Martin Luther King Jr. So I will just read the 10 paragraphs of his speech. So first and second paragraph, I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. 50 years ago, a great American in whose symbolic shadows we stand today signed the Emancipation Proclamation. This momentous decree came as a great beacon light of hope of millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. It came as joyous daybreak to end the long night of their captivity. So you may now underline the key ideas and major points. Write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you seconds to make your annotation or to organize your annotations.
Okay? So now, let's answer these questions. So for question number 1, in this paragraph, okay, what does the phrase greatest demonstration for freedom in the history of our nation means? Okay, so it means that there is a rally or gathering of people. Okay, so for question number 2, or in the second paragraph, okay, so who was this great American? Okay, so the answer is, no, this great American was Abraham Lincoln. So for question number 3, what is the Emancipation Proclamation? Okay, so Emancipation Proclamation means it is Lincoln's proclamation that freed slaves. Okay, so for question number 4, what are the flames of withering injustice? So the flames of withering injustice is about racism and prejudice. Okay, so for the third paragraph of the speech, so but 100 years later, the Negro still is not free. 100 years later, the life of the Negro is still sadly crippled by the manacles of segregation and the chains of discrimination. 100 years later, the Negro lives on a lonely island of poverty in the midst of a vast ocean of material prosperity. 100 years later, the Negro is still languished in the corners of American society and finds himself an exile in his own land. And so, we have come here today to dramatize a shameful condition. So you may now put an exclamation point next to surprising or important information that helps you make a connection. Write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you seconds to make your or to organize your annotations. Okay, so I guess you are done. So let's now answer these questions. So in this paragraph, no, for question number 5, what is segregation? Okay, so segregation is setting a group apart from another. And question number 6, how about, no, let's define or what is discrimination? Okay, so discrimination is treating a person with specific prejudice because of a characteristics. So for question number 7, using your knowledge of history, why does Dr. King say that the Negro finds himself an exile in his own land? Okay, so Dr. King is arguing that the slaves were never truly free as African American citizens were never given equal rights. Okay, so for the fourth and
fifth paragraph of the speech, in a sense, we have come to our nation's capital to cash a check. When the architects of our republic wrote the magnificent words of the Constitution and the Declaration of Independence, they were signing a promissory note to which every American was to fall heir. This note was a promise that all men, yes, black men as well as white men, would be guaranteed the unalienable rights of life, liberty, and the pursuit of happiness. It is obvious today that America was defaulted on this promissory note insofar as her citizens of color are concerned. Instead of honoring this sacred obligation, America has given the Negro people of a bad check, a check which has come back marked insufficient funds. But we refuse to believe that the Bank of Justice is bankrupt. We refuse to believe that there are insufficient funds in the great vaults of opportunity of this nation. And so we have come to cash this check, a check that will give us upon demand the riches of freedom and security of justice. You may now underline the key ideas and major points, put an exclamation point next to something surprising or important information that helps you make a connection. Write a question next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you again 10 seconds to make or organize your annotations. Okay, so it's time now to answer this question. So in the fourth paragraph, what was Dr. King's purpose in using the extended metaphor about the check? Okay, so the use of the check metaphor makes equal rights seem like a debt which Americans owe. Okay, so for question number 9, in the fifth paragraph, what is this check that Dr. King refers to? So the check is the promise of equality given to all American citizens. So for question number 10, how has America defaulted on this check? So the answer is, not all American citizens have been given equal rights. Okay, so we are now down to the sixth paragraph of the speech. So we have also come to this hallowed spot to remind America of the fierce urgency of now. This is no time to engage in the luxury of cooling off or to take the tranquilizing drug of gradualism. Now is the time to make real the promises of democracy. Now is the time to rise from the dark and desolate of segregation to sunlit path of racial justice. Now is the time to lift our nation from the quicksands of racial injustice to the solid rock of brotherhood. Now is the time to make justice a reality for all of God's children. You may now write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. Okay, so let's answer these questions. In this paragraph, who is Dr. King addressing to in this section? What race? Okay, so he is addressing the white Americans. For question number 12,
Y is now capitalized. Okay, so now is capitalized to emphasize the idea that it is important for things to happen now. For question number 13, what do you suppose gradualism is? Okay, gradualism means allowing something to slowly take place. And for question number 14, what is the main idea in this section? Okay, main idea is equal rights must be given to all Americans now. There is no time for waiting or making excuses. So for the 7th paragraph, it would be fatal for the nations to overlook the urgency of the moment. This sweltering summer of Negroes' legitimate discontent will not pass until there is an invigorating autumn of freedom and equality. 1963 is not an end, but a beginning, and those who hope that the Negro needed to blow off steam and will now be content will have a rude awakening if the nation returns to business as usual, and there will be neither rest nor tranquility in America until the Negro is granted his citizenship rights. The whirlwinds of revolt will continue to shake the foundation of our nation until the bright day of justice emerges. You may now put an exclamation point next to surprising or important information that helps you make connection. Write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you again 5 seconds to organize your annotations. Okay, so let's answer these questions. In this paragraph, who is Dr. King's addressing to in this section? Okay, so they are the racist people who resist the civil rights movement. So what does this section mean? So this section means only bad things will happen if America continues to ignore the need of equal civil rights for all of its citizens. Okay, so for the 8th paragraph, but there is something that I must say to my people who stand on the warm threshold which leads into the palace of justice in the process of gaining our rightful place. We must not be guilty of wrongful deeds. Let us not seek to satisfy our thirst for freedom by drinking from the cup of bitterness and hatred. We must forever conduct our struggle on the high plane of dignity and discipline. We must not allow our creative protest to degenerate into physical violence. Again and again, we must rise to the majestic heights of meeting physical force with soul force. So, now, let's answer these questions. So in this paragraph, who is Dr. King's addressing in this section? Okay, so he is addressing the African Americans. So for question number 18, what is Dr. King's message in this section? So the message in this section is the fight for civil rights must be done in nonviolent and disciplined manner in order to be successful. Okay, so now we are down to the last 2 paragraphs of the speech. So for the 9th paragraph, the marvelous new militancy which has engulfed the Negro community must not lead us to distrust of all white people, for many of our white brothers, as evidenced by their presence here today, have come to realize that their destiny is tied up with our destiny, and they have come to realize that their freedom is inextricably bound to our freedom. We cannot walk alone. Okay. So I guess you already done with your organization of your annotations. So
let's answer these last two questions. So in the 9th paragraph, infer what new militancy Dr. King is addressing. Okay, so the new militancy is the growing group of African Americans fighting for civil rights across the nation. So for the last question, what is Dr. King's message in this section? Okay, so the message in this section is white citizens and African American citizens must work together to achieve equal rights. They cannot be achieved unless both races work together. He believes that white and African American citizens must work together and live together peacefully. Okay, so I want you to insert your answers in your modules. Okay? So now you have learned much information about making annotations. So teaching you students how to annotate with the purpose will help you keep track of key ideas, unfamiliar words or concepts, and will make you formulate thoughts and questions you have while reading. So it also encourages your reader to make inferences and to draw conclusions about the text, as well as to make interpretations on a deeper level. And also, you used it to express your ideas, to ask questions, and to clarify important points. So while its ultimate goal is to make connections between what you already know about practically anything and the world around you. So for your assignment, read the story The Gift of Maggie by O. Henry on pages 12 to 15 of your SLM, and in your notebook, draw illustrated annotations to take note of important details and concepts taken from the text. Afterwards, answer the question that follows. Okay, so I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Rana, your grade 9 teacher anchor for today. Until next time! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna
bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Your partner in education this time of pandemic. I am Leopoldo G. Kitalik Jr., your teacher broadcaster for English Grade 5. Good morning, Grade 5 learners! Today is a great day to review and continue our lesson in English Grade 5. This lesson focuses on modals or modal verbs. But before we start, be sure to stay in your comfortable place, sit, and enjoy learning. Do not forget that while listening, your activity sheets, a paper, and a pen are with you. I will give you 3 seconds to prepare the things that you need. You are expected to answer the activities while listening to our lesson on air. You will also answer the post-listening activity after our discussion for today. Listen carefully and take down notes as we review our lesson on modal verbs. Are you ready to learn? If you are ready, then let's start learning.
Let us define what are modal verbs. Modal verbs are special. They are kinds of verbs in English that make the meaning of the main verbs more specific. Modals express ability, permission, obligation, possibility, and polite requests. It is very important to understand the different special meanings that each modal carries. You have already learned the different kinds of modal verbs and their meanings in your previous lesson, right? Let us review some of the modal verbs and their meanings. So let us begin. What is the meaning of the modal verb can? Correct. Can is used to express ability and to express permission. What is the meaning of the modal verb could? Right. Could is used to express a past ability. How about may? What is the meaning of it? Very good. May is used to express a possibility that has a high chance of happening or to request or give permission. Now let's go to the modal verb might. What is its meaning? Amazing! Might is used to express a possibility that has a low chance of happening. What is the meaning of the modal verb must? Yes, you got the right answer. Must is used to express obligation and to express a strong belief. How about the modal verb should? Correct. Should is used to give advice. What is the meaning of the modal verb shall and will? Right! Shall and will are used to express future event, prediction, or promise. Next is the modal verb would. What is its meaning? Excellent! Would is used to request, offer, and to describe a future event that was stated in the past. Great! I know that all of you did a good job. Give yourselves 5 claps. At this moment, kindly get your activity sheets and let us answer together the following activities. Please turn your activity sheets
on page 1. To those who are watching via Facebook Live, you can write your answer in our comment section. Let me read to you the direction. Direction: fill in the blanks with the modal verbs to complete the sentences while listening on the discussion of the teacher broadcaster. Let's start number 1. She endeavored her best to surpass the target, but she blank not. Correct. The answer is could. Number 2. You blank have to fulfill your promise under all the circumstances. Yes, the correct answer is should. Number 3. I assure you that I shall help you in this matter if I blank. What is the answer? The answer is can. Let's go to number 4. He blank have succeeded in his business if he had conducted it sincerely. The correct answer is would. Very good. Number 5. The teacher advised him to work hard on his test or he blank failed the examination. What is the answer? The correct answer is should. Number 6. They feared that the thieves blank have fled out of the city. Correct. The answer is might. Number 7. His mentor helped him in his research work so that he blank complete it in time. Very good. Could is the correct answer. Number 8. Children blank respect their elders and get their blessings. What is the answer? Very good. The correct answer is must. Number 9. You blank tell me the truth for your own good. Right. The correct answer is must. In our last number, number 10. Had the manager told the whole truth to the boss, he blank not have punished him. What is the correct answer? The correct answer is would. That's great. So what do you call those words again? Yes, they are called modals or modal verbs. And what is the function of these modal verbs or modals? Modals express ability, permission,
obligation, possibility, and polite request. Wow, that's great! That shows that you understand the lesson very well. Now, let us check if you really understand the lesson. Get your paper and pen. Let me guide you on what to do. I will read the direction, questions, or statement. So, this is the direction. Circle the modal verb in each sentence given below. Number 1. He shall bring the food very soon. Yes, the answer is shall. Let's go to number 2. We can definitely win the championship game. Yes, the answer is can. Number 3. I can speak a little English. Very good. The answer is can. Number 4. You should stop smoking because it is bad for you. Great! The answer is should. Let's move on to number 5. May I sit down now? Correct. The answer is may. Number 6. I can play basketball very well. Yes, the answer is can. Number 7. I must go now. Very good. The answer is must. Number 8. Can you help me lift the coach? Yes, the answer is can. Number 9. I must tell the truth to the teacher. Correct. The answer is must. Number 10. Could you pass the ketchup? Great! The answer is could. Wow, that was an amazing performance. Who among you got a perfect score? Now, let's have another activity. I will read to you the direction. For those watching via Facebook Live, you can choose or send your answer to our comment section. So here is our direction. Fill in the blanks in the following sentences with appropriate modals. Modals are will, shall, would, should, can, could, may, and might.
So you better listen carefully and answer the activity while listening to the story. I will read to you the story for 2 times. So let us read the story together. Milk is a nutritious food enriched with vitamins and proteins. We blank take milk regularly that we blank not develop deficiencies of undernourishment in our body. The aged persons, children, and patients blank take milk in sufficient quantity as it provides strength to their body. We blank supplement it with other elements of food like fruits, vegetables, and pulses for proper growth of our body. But we blank consume milk of good quality, only otherwise it blank cause harm to the body. We blank be very careful while selecting items of our food because there are chances that this blank be adulterated. Okay, I'll read it to you once more. Let's read together. Milk is a nutritious food enriched with vitamins and proteins. We blank take milk regularly so that we blank not develop deficiencies of undernourishment in our body. The aged persons, children, and patients blank take milk in sufficient quantity as it provides strength to their body. We blank supplement it with other elements of food like fruits, vegetables, and pulses for proper growth of the body. But we blank consume milk of good quality, only otherwise it blank cause harm to the body. We blank be very careful while selecting items of our food because there are chances that this blank be adulterated. I am now giving you 5 seconds to write your answers. Okay, did you get the answers? Good job! I know you can do it. So here are the answers in order. Number 1, should. Number 2, may. Number 3, must. Number 4, can. Number 5, must. Number 6, might. Number 7, must. Number 8, might. I know you got a perfect score, right? Excellent! Now for those who needs time and other activities, please answer the post-listening or viewing activity distributed by your teachers. Feel free to ask the assistance of your teachers in your respective schools if you need to clarify the part of or parts you did not understand. For our wrap-up, what do we call the words used to express ability, permission, obligation, possibility, and polite request? Exactly! They are called modal verbs or modals.
What are the common modal verbs that we have learned today? Can, could, may, might, must, should, shall or will, would. Very good! I hope that was able to help you with your lesson today. So before I will end our lesson today, I will leave you a quote to inspire others to learn in this time of pandemic. Always remember that we need to be kind every time and everywhere because kindness costs nothing but needs everything. So be kind always. Alright, grade 5 learners, that ends our discussion for today. I expect you will get a perfect score for your post-listening activity. For questions and clarifications, do not hesitate to ask for assistance from your family or your teacher. Watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page at RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. I am Leopoldo G. Kitali Jr., your grade 5 teacher anchor for today. Thank you for listening. God bless. Until next time. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Hindi madali ito nararanasan natin ngayon, pero lumalaban tayo because every business gives an opportunity to give jobs to people. And after ng pandemic man, sama-sama kami. Isa na namang recipe ang ituturo namin sa inyo na pwede ninyong ibenta online o kaya isama sa inyong bakery products. So gagawa tayo today ng cheese Tyson cake gamit ang princess cake flour at ang Bake Best baking powder. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills.
The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Para mapanatili ang magandang katawan at tamang timbang ng inyong mga manok, BMEG Integra 3000 Plus, Mixed Pellet and Grains. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asensyo Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asensyo Pinoy. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Annalyn, your teacher broadcaster in TLE Front Office Services, Grade 8. How are you today? I hope you are in good health and with a positive outlook. Today, we'll focus our discussion in the area in home economics in exploratory course front office services. Our topic is how to welcome guests warmly and courteously. Are you ready for a new lesson? Make sure that you are in a comfortable place, willing to join and participate actively. Don't forget to prepare your compendium of notes in front office services, plus the paper and pen. Are you ready for our lesson? Open your compendium of notes in front office services. Our lesson will focus on how to welcome guests warmly and courteously. Before we start, may I request everyone to have a simple exercise by smiling 10 seconds in front of the mirror. You may start smiling as I play the music and start counting. How do you feel right now? Do you feel any changes in your face when you smile? So, if you feel those changes, that is a normal feeling because smiling
can make us feel younger and beautiful. People also use smiles to reassure others, to be polite, and to communicate trustworthiness, belongingness, and good intentions. Smiles like these have been characterized as an affiliation. Smiles because they function as social connection. A gentle smile is often perceived as a sign of compassion. Smiling not only offers a mood boost, but help our bodies release cortisol and endorphins that provides numerous health benefits, including reduced blood pressure, increased endurance. So, that will be our lesson for today, how to welcome guests warmly and courteously. Let us know the ways to greet hotel guests on their arrival. Greeting forms a connection between two unknown people and cultivates a good impression among the hotel guests. The hospitality industry is based on serving unknown people, which makes greeting one of the most fundamental tools. It is the most effortless thing a person can do to get tremendous result. It can bring out positive words even out of the most arrogant person and can even act as a medicine of a person's bad mood. It makes a positive first impression on the guest and makes him feel comfortable and secured. Whenever a guest comes, in the duty of the staff to attend that person as soon as possible. This makes the guest feel wanted, and it also gives him a home-like feeling. Greeting helps to form a connection between unknown people and further raises the connection to a more personal level. A warm and sincere greeting can help you go through the guest's most rigid defensive walls without getting a negative response. It helps initiate a conversation where both the unknown people are comfortable talking to each other. It is the most important tool in building your first impression with the guest. And this first impression will definitely affect his way of responding to you. It is the effortless thing you can do to make a good impression. Every human has a sense of fear when he is in a known environment, and this is where your greeting helps him fight that fear. There are 5 best practices for greeting the guest when they arrive. First, we have the dressing. It forms the first impression, and welcoming a guest is like just going on the first date. If you are not presentable, like if your dress is not ironed and your mouth stinks, then you definitely will not get the second date. Maintain a uniform dress code with light colors among the guests, as it includes a positive vibe. Number 2, smile with a greeting. The next best and most effortless thing with the great results we can do is smile with a greeting.
It is believed that smile is the most warming and important thing we can do to the guests as they enter our hotel. The smile is the only thing in this that will make him feel comfortable and will act as an icebreaker. That too, such an icebreaker that the most introvert person would also respond to it. Greet with a smile. Number 3, a different greeting. Many hotels try to maintain a different greeting, which is believed to be helpful. Let's think that your hotel is located at a tourist place and people come from outside to spend their holidays. If your services are normal and good, they will just remember that, yeah, our hotel stay was good. Number 4, offer to assist them. When the guest arrives, leave all your work and greet them while offering to assist. This will induce a feeling of being wanted and they will feel comfortable. You may inquire in a polite way about their bookings and see to it that the rooms are allocated as soon as possible. Offer to show them around, help them in taking the luggage to the room. You could also offer some water to make them feel comfortable and give them a home-like feeling. Number 5, ask question. Starting with questions related to their travel and then come to what are their requirements. When the guest arrives, we usually ask for their bookings and their documents. The time between they giving their documents and allotting their room is the time you need to utilize in creating a relationship with the guests. So, those are the 5 best practices for greeting the guest when they arrive. The importance of welcome. Your smile is your logo. Your personality is your business card. How you leave others feeling after having an experience with you becomes your trademark. A positive first impression is a vital building a relationship with a potential client. You do not often get a second chance. It is said that when making a great impression, the first 5 seconds are the key. This tiny amount of time will create a lasting impact and force the direction of a relationship. A warm welcome is not just a welcoming smile, but it is a good start. You need to give your full attention to what is being said to you. If you can remember personal details about them, it shows that you have genuine interest in having them as a customer. Greet every guest with a smile. This is a front desk experience. While the guest experience starts way before the customer even walks through the doors of your property, the first face-to-face interaction or experience will make a lasting impression. From the moment the guest seeks out your property to the time they decide to purchase a room, they are comparing your property with their standards and expectation. The experience can be positive or negative, and it all starts with how they are greeted. The guest experience is a key point of your hotel's atmosphere and reputation. If you are in an exotic location with unique tradition, use that for your own benefit.
So here are the procedures on how we welcome guests warmly and courteously. Procedure number 1. Of a first-time visit guest on arrival, when he or she approaches the reception on his own, doorman greets the guest. So guest reaches the hotel ports, the doorman opens the door with a smile and greet the guest. Good afternoon. Welcome to Anne's View Hotel. Procedure number 2. Bellboy greets the guest and offer baggage assistance. Bellboy wishes the guest the time of the day and assists him with his baggage. Good afternoon, sir or ma'am. Allow me to take care of your baggage. Procedure number 3. Bellboy confirms the count of the baggage. Bellboy confirms the number of the baggage with the guest. Guest approaches the reception. Procedure number 4. Reception greet the guest and offers assistance. The reception associate wishes the guest. Good afternoon. Welcome to Anne's View Hotel, sir, madam. How may I assist you? Number 5. Reception offers seat assistance, make guest comfortable, and request for his last name. Reception associate, please make yourself comfortable. May I request for your last name under which reservation is being made? Procedure number 6. Receptionist takes out the registration card of the guest. Receptionist will then take out the registration card of the guest. Procedure number 7. Guest registration card will have the following details taken at the time of the reservation. We have the guest name, the guest company name, the guest arrival and departure date, guest room category, guest room rate, guest credit card details, and guest contact details. Procedure number 8. Registration card is being printed on the arrival if the reservation is made on the same day. The guest registration card is to be printed on arrival if registration card is not printed earlier, which may happen if the reservation is made on the same day. Procedure number 9. Guest registration formalities. Receptionist completes the guest registration formalities. Procedure number 10. Programming of guest room key. So the receptionist will then make the key for the guest. Procedure number 11. Guest relation to escort the guest to his room. The receptionist will introduce the guest to the relation and requests her to escort the guest to his room. Procedure number 12. Wish guest a pleasant stay. The receptionist wishes the guest a very pleasant day. Have a pleasant stay with us, sir and ma'am. Procedure number 13. The delivery of guest baggage to the room.
Receptionist will inform the bellboy for the guest room number for baggage delivery. Number 14, wish the guest a pleasant stay. The receptionist wishes the guest have a pleasant stay with us. And the last, delivery of guest baggage to the room. Receptionist will inform the bellboy guest room number of the baggage delivery. And for our recap, let us remember that smile is your logo, your personality is your business card. How you leave others feeling after having an experience with you becomes your trademark. Greeting forms a connection between two unknown people and cultivates a good impression among the hotel guests. There are 5 best practices of greeting the guest when they arrive. Number 1, we have the dressing. 2, smile with the greeting. A different greeting. Offer to assist them, then ask questions. For the procedures on how to welcome guests warmly and courteously, for the procedure 1, first-time visit guest on arrival when he or she approaches the reception on his own, the doorman greets the guest. Number 2, bellboy greets the guest and offers baggage assistance. Procedure 3, bellboy confirms the count of the baggage. 4, receptionist greet the guest and offers assistance. 5th, receptionist offers seat assistance, make the guest comfortable, and request for his last name. Procedure number 6, receptionists take out the registration card of the guest. Procedure number 7, guest registration card will have the following details taken at the time of the reservation. 8, registration card is printed on the arrival if the reservation is made on the same day. 9, guest registration formalities. 10, programming of the guest room key. 11, guest relation to escort the guest to his room. "12. Wish the guest a pleasant day, then delivery of the guest baggage to the room, and always wish the guest a pleasant stay, and delivery of the guest baggage to the room for the multiple reservations." Hopefully, you learned something from our topic today. Now, my dear students, get a sheet of paper to gauge the learnings on the topic we discussed. We'll have a short quiz. Our quiz is a multiple choice. Select the letter of the correct answer. I will read the question twice. Are you ready? For number 1, your logo, your personality, your business card. How you leave others' feelings after having an experience becomes your trademark. A, smile. B, frown. C, greet. D, communicate well. Again, is your logo, your personality, your business card, how you leave others feeling after having an experience with you becomes your trademark. A, smile. B, frown. C, greet. D, communicate well. Number 2,
forms a connection between two unknown people and cultivates an impression among the hotel guests? A. Smiling. B. Frowning. C. Greetings. D. Communicate well. Greeting forms a connection between two unknown people and cultivates a good impression among the hotel guests. A. Smiling. B. Frowning. C. Greeting. D. Communicate well. Number 3. It's not just a welcoming smile, but it is a good start. A. Greetings. B. Warm welcome. C. Smile. D. Courteously. It's not just a welcoming smile, but it is a good start. A. Greetings. B. Warm welcome. C. Smile. D. Courteously. Number 4. It forms the first impression, and welcoming a guest is just like going on a first date. It forms the first connection, impression, and welcoming a guest is like just going on the first date. A. Dressing. B. Frowning. C. Greeting. D. Smiling. Number 5. The next best and the most effortless thing with greet. A. Dressing. With smiling. B. Frowning. C. Greeting. D. Smile with a greeting. Yes, this is it. Are you ready to check your answers? Answer number 1. A. Smile. 1. Smile. 2. Greetings. 3. B. Warm welcome. 4. A. Dressing. 5. D. Smile with a greeting. Okay, count the number of the correct answer. For those who get a perfect score, congratulations, you did a great job. For those who got 4, very good. For those who got 3, good job. For those who got 2 and below, still okay. Don't lose hope and keep it up. Before I leave our lesson, I would like to leave a saying that says, smile is a universal welcome. I hope you learn a lot today. I am Teacher Annalyn of Eduardo Cuangco National Vocational High School, Grade 8, TLE Anchor, teacher for today, saying in TLE, we aim for skills, knowledge, and progress. Until next time! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on Air.
and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacia, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. HENYO, RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong lingkod, Ginang Jenny Q. Bangkod, para sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Sining Pantahanan, Baitang 5. Siguraduhin ninyong kayo ngayon ay nasa isang komportableng lugar at maayos na maririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, kumain na ba kayo? Mabuti kung may laman ang inyong mga tiyan upang maayos at maging alerto ang inyong mga pag-iisip sa ating aralin ngayong araw. Sige, humanda na para sa ating aralin, makinig ng mabuti. Bago tayo dumako sa susunod na leksyon, balikan muna natin ang ating napag-aralan noong nakaraan. Naaalala pa ba ninyo ito? Magaling! Sige! Tungkol saan ang ating napag-aralan noong nakaraan. Mahusay! Tinalakay natin ang mga paraan ng pagluluto ng masustansyang pagkain. Magbigay nga kayo ng 5 paraan ng paghahanda ng masustansyang pagkain.
Magaling! Narito ang ilan sa mga paraan ng paghahanda ng pasustansyang pagkain. Una, hugasan mabuti ang mga kamay bago at pagkatapos maghanda ng pagkain. Gumamit ng apron upang hindi marumihan ang damit. Maglagay ng hairnet o bandana sa ulo. Ihanda ang mga lulutuin. At hugasang mabuti ang mga gulay, isda o karne na lulutuin. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Kung handa na kayo, ay inyong buksan ang inyong Compendium of Notes sa sining pantahanan sa pahina 13 hanggang 15. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain, pag-aayos ng mga kagamitan sa bawat cover, mga paraan ng paghahain sa hapagkainan, at kung paano nakaayos ayon sa tuntunin ang mga kagamitan ng pagkain. Narito at iisa-isahin ko ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain. Una, gumawa ng konsepto o drawing ng pagkain sa plato. Humanap ng inspirasyon mula sa alarawan o bagay at magplano ng gagawing gayak sa nilutong pagkain. Pangalawa, pumili ng 1 hanggang 2 sangkap na ilalagay sa presentasyon ng pagkain. Gawing simple lamang ito. Pangatlo, gawing balanse ang nilutong pagkain. Pagtugmain ang mga kulay, hugis, at tekstura ng pagkain na siguradong makakaakit sa mga taong kakain. Pang-4, tiyaking wasto ang dami o sukat ng mga sangkap at ng nilutong pagkain bago ilagay sa plato. Ito ay dapat tumutugma din sa sukat o hugis ng plato. At ang pang-5, kailangan na pangunahing sangkap ng nilutong pagkain ang mangibabaw sa kabuuan at hindi ito matatakpan ng mga gayak, sarsa, at iba pang palamuti sa pagkain. Tandaan ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain. Bakit mahalagang malaman ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain? Tama! Mahalagang malaman ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain dahil ito ay kasing halaga ng linamnam ng pagkain na niluto. Kahit simpleng putahe o ulam ang inihanda, kung maganda naman ang presentasyon nito, ay tiyak na kawili-wili at gaganahan ang kakain. Ngayon naman ay dumako tayo sa pag-aayos ng mga kagamitan sa bawat cover.
Una, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover na 2.5 sentimetro ang layo sa ulo ng mesa o placemat. Pangalawa, ilagay ang kutsilyo sa kanan ng pinggan, kahanay ang gilid ng pinggan na malapit sa taong uupo. Ang talim nito ay harap sa pinggan. Pangatlo, ilagay ang nakatihayang kutsara sa tabi ng kutsilyo, kahanay pa rin ang pinggan. Pang-apat, ilagay ang kutsarita ng nakatihaya sa kanan ng kutsara. Panglima, ilagay ang tinidor sa kaliwa ng pinggan. Ang mga tulis ay nasa gawing itaas ng cover. Pang-anim, ilagay ang serbilyeta sa kaliwa ng tinidor. Maaaring ilagay din ito sa kaakit-akit na paraan sa ibabaw ng pinggan. Pang-pito, kung may kakaining tinapay, ilagay ang lalagyan ng tinapay at mantikilya malapit sa tulis ng tinidor. Pang-walo, ilagay ang mga baso malapit sa dulong itaas ng kutsilyo. Maaaring lagyan na ng 3 kapat na bahaging tubig ang baso ilang minuto bago kumain. At ang pang-siyam, ilagay ang tasang nakapatong sa platito sa gawing kanan ng cover katabi ang kutsarita. Alalahaning mabuti ang pag-aayos ng mga kagamitan sa bawat cover. Talakayin naman natin ang mga paraan ng paghahanda sa hapagkainan. Una, smorgasbord. Ang lahat ng pagkain ay inihain at ipinapakain hanggat gusto pang kumain. Pangalawa, Russian style. Ito'y formal na pag-aayos ng mesa. Ang bawat kakain ay bibigyan ng pagkain at tuwing matatapos ay aalisin ang mga natira at papalitan ng isusunod na dapat kainin. Pangatlo, buffet style. Ang lahat ng pagkain ay nakahanda sa isang mesa at ang mga kakain ang kukuha ng kanilang gustong kainin. Pang-apat, family style o English style. Ang mesa ay nakaayos ayon sa bilang at dami ng kakain na may nakalagay na placemat at mga gamit sa pagkain. Ang mga pagkain ay nasa gitna ng mesa at maaaring abutin ng mga kakain. At ang panglima, individual cover. Pag-aayos para sa isang paghahain sa isang tao. Sige nga, sabayan ninyo ako at ulitin natin ang 5 paraan ng paghahanda sa hapagkainan.
Una, smorgasbord. Pangalawa, Russian style. Pangatlo, buffet style. Pang-apat, family style o English style. At ang panglima, ang individual cover. Nasundan nyo ba, mga bata? At ang huling tatalakayin natin ay ang kung paano nakaayos ang mga kagamitan sa pagkain ayon sa tuntunin. Una, ilagay ang plato ng nakatihaya sa gitna ng placemat na may 1 pulgada ang layo mula sa gilid nito. Pangalawa, iharap ang kutsilyo sa plato sa tabi ng kutsara at kutsarita. Ang baso ay ilagay sa dulong itaas ng kutsilyo. Pangatlo, ilagay ang tinidor sa kaliwa ng plato, katabi ang serbilyeta. Pang-apat, ilagay ang platito at tasa sa kanan sa tabi ng kutsarita. At ang panglima, kung magkakatabi ang mga aayusan ng bawat hain, kailangang bigyan ng sapat na puwang ang mga pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang mga kakain. Tandaan ang mga kagamitan sa pagkain na nakaayos ayon sa tuntunin. Bakit kailangang alamin ang paghahanda sa hapagkainan? Tama. Kailangang alamin ang paghahanda ng hapagkainan dahil ito ay nakahihikayat sa mga kakain kung ito ay nakaayos ng maganda. Ngayon, tapos na ang ating leksyon. Oras na para sukatin ang ating kaalaman ukol sa pagsagot sa mga tanong. Kumuha ng isang buong papel, isulat ang inyong pangalan, section, at petsa ngayon. Handa na ba kayo? Babasahin ko lamang ng 2 beses ang bawat bilang. Uulitin ko. Babasahin ko lamang ng 2 beses ang bawat bilang. Makinig na mabuti sa babasahin kong panuto. Isulat ang malaking titik T kung tama ang pahayag at malaking titik M kung mali ang pahayag. Para sa unang bilang, ang buffet style ay lahat ng pagkain ay nakahanda sa isang mesa at ang mga kakain ang kukuha ng kanilang gustong kainin. Para sa unang bilang, ang buffet style ay lahat ng pagkain ay nakahanda sa isang mesa
at ang mga kakain ang kukuha ng kanilang gustong kainin? Ang sagot ay titik T. Pangalawang bilang, gawing balanse ang nilutong pagkain. Pangalawang bilang, gawing balanse ang nilutong pagkain. Ang tamang sagot ay titik T. Sa pangatlong bilang, ang ration style ay paraan ng pag-aayos para sa isang paghahain sa isang tao. Sa pangatlong bilang, ang ration style ay paraan ng pag-aayos para sa isang paghahain sa isang tao. Ang sagot ay malaking titik M. Ang pahayag ay mali. Para sa pang-apat na bilang, ang family style ay kilala rin sa tawag na buffet style. Para sa pang-apat na bilang, ang family style ay kilala rin sa tawag na buffet style. Ano ang sagot ninyo? Malaking M ang sagot dito. Sa panghuling bilang, tiyaking wasto ang dami o sukat ng mga sangkap at ng nilutong pagkain bago ilagay sa plato. Sa panghuling bilang, tiyaking wasto ang dami o sukat ng mga sangkap at ng nilutong pagkain bago ilagay sa plato. Malaking titik T ang tamang sagot. At dahil nasagot ninyo ang lahat ng tama, ang mga katanungan, ibig sabihin, kayo ay nakinig ng mabuti sa ating aralin. Binabati ko kayong lahat. Tapos na ang ating talakayan. Nais ko munang sagutin ang mga nag-PM at nag-chat sa akin para sa kanilang katanungan. Ang unang nag-chat sa akin mula sa Comillas Elementary School, La Paz South District. Ito po yung tanong niya. Ma'am, tanong ko lang po. Malapit na po kasi ang aking kaarawan at nagbabalak po kami ng aking mga magulang na gaganapin ito ng 3 ng hapon. Ito yung tinatawag na early dinner. Ano pong magandang paraan ng paghahain sa hapagkainan ang aming gagawin? Magandang tanong iyan. Early dinner ang inyong binabalak na paghahanda o sa ganap na 3 ng hapon. Ang buffet style ang magandang paraan ng paghahain sa hapagkainan. Dahil ang buffet style, ihahanda nyo na lahat ang inyong pagkain o hinihandang pagkain sa isang mesa at lahat na ng mga panauhin ninyo ang bahalang kumuha ng kanilang gustong kainin.
May nag-text naman po mula sa Mangulago Elementary School, Victoria East District. Ma'am, ano pong paraan ng paghahanda sa hapagkainan ang kalimitang ginagamit sa isang kasalan? Ang kalimitang ginagamit sa isang kasalan ay ang family style o English style. Dahil ang mesa ay nakaayos ayon sa bilang at dami ng kakain. Ang pagkain ay nasa gitna ng mesa at maaaring abutin ang mga kakainin. May nag-text naman po from Guevara Elementary School, La Paz North District. Ma'am, tanong ko lang po, sino po ang karaniwang gumagamit ng Russian style? Para sa akin, ang karaniwang gumagamit ng Russian style ay ang mga mayayamang tao o pamilya, o ito yung mga businessman na kung tawagin. Kapag may handaan sila sa bahay o may appointment sila sa mga mamahaling hotel. Sa mga ibang may katanungan po, sasagutin ko na lang po ito ng personal sa inyo. Sana ay naunawaan ninyo ang ating talakayan sa araw na ito. Isa na namang makabuluhang talakayan ang ating natapos. Mga gurong magulang, salamat po sa pakikinig at pagsubaybay katuwang ang ating mga anak. Ako si Ma'am Jenny, ang inyong guro sa EPP Sining Pantahanan, Baitang 5. Sa inyo'y nagpapaalala, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP sigurado matatagpuan. Muli, maraming salamat. Paalam! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac
This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Isang magandang hapon sa lahat, lalo na sa mga learners sa Alternative Learning System. Kumusta kayo sa araw na ito? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ako ang inyong teacher broadcaster, Rendo Tomas, para sa Alternative Learning System. Siguraduhin nasa maayos at komportable kayong lugar, malayo sa ingay para marinig nyo ako ng malakas at malinaw. Sa sumandaling ito, pakilabas ang inyong sagutang papel o kaya worksheet at ako'y samahan sa isang masayang pag-aaral patungkol sa magastos na pamana. Ang ating unang leksyon para sa araw na ito. Isang malagang bahagi na ng ating kultura ang mga ritual at pagdiriwang o kapistahan. Marami rito ang nauugat sa relihiyon. Mula noon hanggang ngayon, ang relihiyon ay may mahalagang papel na sa ating buhay, Kristiyano man tayo o Muslim. Sinakop tayo ng mga Kastila ng mahigit sa 300 taon sa pamamagitan ng krus. Kaya, ang Pilipinas ang tinaguriang nag-iisang Kristiyanong bansa sa Asya. Muli, magandang araw sa inyong lahat. Layunin ng ating leksyon sa ngayon ang lalo pang maunawaan ang kulturang Pilipino. Niyakap natin ng buong-buo ang relihiyon ng mga Kastila, ang Katoliko, isang relihiyong Kristiyano. Kaya naman, hindi kataka-taka na marami tayong kaugaliang nauugat o may kaugnayan sa relihiyong Kristyanismo. Naririyan ang mga prosesyon, nobela, katekismo, at iba pang ginagawa ukol sa pananampalataya. Kaugnay din sa relihiyon ang mga pamahiin, paniniwala at mga tradisyon.
May kaugnayan din sa relihiyon ang Pasko na nag-uumpisa sa Misa de Gallo at nagtatapos sa pista ng Tatlong Hari. Ang Semana Santa naman ay nagpapaalala sa atin ng pagkamatay ni Jesus sa krus. Kaugnay nito ang pag-aawit ng pasyon, mga sinakulo at Dia Crucis. Ang mga Pilipinong Muslim naman ay nagdiriwang ng Hari Raya at marami pang kaugaliang angkop sa relihiyong Islam. Sa ating munting dula ngayon, isa pang elemento ng kulturang Pilipino ang ilalarawan kaugnay pa rin sa relihiyon. Ating pakinggan ang dulang ito na pinamagatang Magastos na Pamana. Bakit kaya binigyan ng pamagat na magastos na pamana ang ating dula? Pakinggan natin kung anong aspeto ng ating kultura ang maituturing na magastos at may kaugnayan sa relihiyon. Sa ating dula, itatampok ang iba't ibang aktibidad na ginagawa ng mga Pilipino kapag pista. Ang mga aktibidad na ito ay karaniwang may kaugnayan sa relihiyon dahil ito'y parangal sa santong patron ng lugar. Minsan lang sa isang taon ipinagdiriwang ang pista. Ito rin ang nagsisilbing reunion o pagsasama-sama ng mga magkakamag-anak at magkakaibigan, minsan sa isang taon. Ang mga tauhang gaganap sa ating dula ay ang pamilya ni Berto at Inang at ang dalawa nilang teenager na anak na sina Angie at Arthur. Kasama rin sa kwento ang kaibigan ni Angie na si Perla, na kasing edad din niya. Ano-anong paghahanda ang ginagawa ng pamilya? Alin dito ang may kaugnayan sa relihiyon? Ating pakinggan ang unang serye ng ating dula. Ang inang ananahingan. Ang sabi niya, dapat talaga maganda ang isusuot ko dahil ako ang Reyna Elena. Abay, minsan lang daw na mapili akong... Hoy, Angie! Okay naman? Hoy, Angie! Kaya aga-aga mo namang inilalagay ang kurtina nyo. Abay, sa isang buwan pa ang pista. Andito na ako. Perla, ikaw pala. Daan ka muna. Sabi ko, yung aga mong magkabit ng kurtina. Pinalalagay na ni Inang. Halika na. At na makita mo yung damit kong isusuot. Talaga? O sige, nandiyan na ako. Wow, Angela! Bilib na talaga ako sa'yo. Abay, lalo kang gaganda nito kapag isinuot mo ang damit na ito sa Santa Cruz ng ating pista. Ang inang ananahingan. Ang sabi niya, dapat talaga maganda ang isusuot ko dahil ako ang Reyna Elena. Abay, minsan lang daw na mapili akong Reyna Elena sa mismong kapistahan pa ni Santa Monica. Alam mo, talaga ang husay manahin ng inang mo. Lalong lilitaw dito ang iyong kagandahan. Salamat, Perla. Ikaw tapos na ba ang damit mong ipinatahin bilang sa gala? Naku, hindi pa nga, Angie. Ang sabi ni Aling Itang na modista, ay kayang-kaya niyang tapusin ito. Pero hanggang ngayon naman, wala pa. Abay, naiinip na nga ako. Matatapos din yun. Uy, siya nga pala. Baka makalimutan mo yung nobena mamaya, ha? Hindi ako pa. Alam mo naman ang inang masyadong tiboto sa patron natin si Santa Monica. Gusto mo ba akong mambalos ni inang kapag ako hindi sumamba sa nobena para sa kapistahan ni Santa Monica? Mabuti na yung pinapaalala. Tsaka isama mo na rin ang mga pinsan mo. Ay, oo nga pala, munti ko nang makalimutan. Sabi nga pala ni Father, magmi-meeting daw tayo pagkatapos ng nobena.
Pag-uusapan natin ang tungkol sa prosesyon na gaganap din sa kapistahan. O di ba ang pamilya ninyo ang naatasan sa pailang? Ay, oo. Taon-taon naman yan eh. Naging tradisyon na nga ng pamilya namin ang siyang bumili ng kandila para sa mga iilaw sa prosesyon. At saka, palagay ko'y pag-uusapan rin sa meeting mamaya kung sino-sinong santo at santa ang sasama sa prosesyon. Naku, tiyak kung maaatasan akong igaya ang isa sa mga yon. Kung alin man ang ibibigay sa akin, sumama ka naman ha, para naman may makasama akong kakilala. Oo, yun na pala eh. Sige Angie, hindi na ako magtatagal. Huwag mong kalimutan ang meeting natin mamaya. Oo, huwag kang mag-alala, Perla. Sige, pagpapatuloy ko na tuloy yung pagkakabit nito mga kortina. Baka dumating na si Inang eh. O siya, aalis na ako. Bye-bye! Sa pag-uusap ng magkaibigang Angie at Perla, nalaman nyo ang iba't ibang aktibidad na ginagawa bago sumapit ang pista. Masasabi ba ninyo kung ano-ano ang mga ito? Anong paghahanda sa bahay ang ginagawa ni Angie? Ano naman ang ginagawa sa simbahan? Ipagpatuloy ang pakikinig sa ating dula at marami pang aktibidad na may kaugnayan sa pista ang inyong malalaman. Anong punta mo, Arthur? Gabing-gabi nagbibihis ka yata. Sa plaza po, Inang. Manonood kami ng mga kaibigan ko ng perya. Baka naman magpagabi ka pa ng gusto niya na bata ka. Pagkatapos tanghali na kung magising ka kinabukasan. Naku, Inang naman. Bakasyon naman ngayon eh. Saka taunan lang kung magkaroon ng perya dito sa atin. Titingnan namin kung ano mga bago ngayon sa peryahan. O siya, sige. Huwag kang masyadong magpapadis oras ng gabi, ha? Opo, Inang. Siya nga pala. Alam niyo bang isang dosenang banda ang darating at tutugtog sa bisperas ng pista? O siya nga pa. Oo. Naku, ay dami pala. Di ang laking ginastos ng ating bayan para sa pista, ha? Hindi naman lahat yun para sa pista, Inang. Mga 3 banda lang ata ang talagang inarkila para sa pista. Ang iba tutugtog sa bisperas at magkakaroon ng paligsahan ng mga banda. Talaga? Opo. Aba, maganda yan. Oo. Manunood ako. Tiyak na maganda ang laban. Kaya nga po, binilita ko agad sa inyo eh. Alam ko naman pong mahilig kayong manood at makinig sa tugtog ng mga banda. Ay, oo nga. No, alam mo, nung isang taon walang paligsahan ng mga banda. Buti naman, meron ngayon. Inang, inibita po ni Mayor ang mga yun. Alam nyo naman, election sa susunod na taon. Talaga yan si Mayor. O siya, Inang, aalis na ako. Baka hinihintay na ako ng mga kaibigan ko. O siya, sige, lakad na. Ano pang mga aktibidad na may kaugnayan sa pista ang inyong nalaman? Saan pupunta si Arthur? Ano ang ibinalita niya sa kanyang ina na labis na kinatuwa nito? Ilang banda ng musiko ang dadating sa bisperas ng pista? Sige, ituloy nyo ang pakikinig at marami pa kayong malalaman. Ay, nako. Ang hirap namang sibakin ng mga kahoy na ito. Ay, medyo sa tinglik. Berto! Ay, Berto! Oh! Bakit ba? Nandito ako sa likod ng bahay. Di pa tapos yan sinisibak mo, ha? Napakahirap kasing sibakin itong kahoy na ito.
Ba't ba? Ano bang kailangan mo? Matanda ka. Mangyari nanghihiram ng hagdan yung mga kabataan. Naglalagay na sila ng banderitas. Ay, naku, ibigay mo. Nandyan lamang sa likod ng bahay ang hagdan. O, tignan mo matandang ito. Matadala ko ba yan? Kaya nga kita tinawag Bakit? Wala ba yung anak mo si Ato? Ay nako, ewan ko kung saan nagsusuot yung batang yan. Nakakaya ang batang yan. Ang mga kapareho niyang kabataan, ayan, naglalagay na ng banderitas. Hindi mo lamang tumutulong yan, ang lokong yan. Sige, pahanap mo kaya ang hila. Nakakahiya naman kay Kapitan. Baka sabihin, hindi man lamang tayo makatulong sa paggagayak ng pista. Oo nga Anak mo, dapat tumulong. Talaga. O ipakuha mo na lang kaya sa mga kabataan yung hagdan. Ituro mo sa kanila. Siya nga pala, Berto. Pumunta kahapon si Kumparing Tomas. At nakikiusap siya ng isang hita mula sa baboy na kakatayin natin sa pista. Ang sabi ko, ikaw ang kausapin. Bakit? Hindi ba magkakatay si Kumparing Tomas? Aba, nalimutan mo na ba? Hindi mo ba naalaala yung alaga nilang baboy na nakalaan para sa piste namatay? Ang laki pala ng problema ni Kumpadre. Bibili pa siya ngayon ng baboy. Oo nga, kaya nga siya nakikiusap sa atin. Kaya na isang hita lamang. Tila may nakuna siyang isang hita galing kina Aling Saling. Ganun ba? Ikaw, ano sa palagay mo? Pwede natin silang pagbigyan. Total, malaki naman yung ating baboy. Sige, kung sa palagay mo'y pwede. Sige, tingnan mo nga itong kahoy na sinisiba ko. Itong mga ito, tama na ba itong mga panggatong para sa pista? Abay, baka magkulang yan. Dagdagan mo pa. Alalahanin mo kung magluluto pa tayo ng kalamay. Ay, hirap magsibak ng kahoy. Ay, nako. Ay, Santisima. Nakalimutan ko yung mga batang nanghihiram ng hagda. Siya, diyan ka na. Naghihintay nga pala sila. Malinaw na pista ang inilalarawan sa ating dula. Ang pista ay taon-taon nating ipinagdiriwang. Ano-anong paghahanda ang ating ginagawa bago sumapit ang kapistahan? Anong paghahanda ang ating ginagawa sa ating pamamahay? Paano naman natin inihahanda ang ating mga sarili? Sa ating munting dula na nagsisilbing ating leksyon, anong mahalagang aral ang inyong natutunan? Kayo ba sa inyong lugar ay nagdiriwang din ng kapistahan? Ano-ano ang mga kaugalian, paniniwala, at paghahanda ang inyong nalaman mula sa ating dula-dulaan? Anong mahalagang papel ang ginagampanan ng kapistahan sa ating buhay? Bakit tayo naghahanda ng masasarap na pagkain kapag pista? Pista, kay saya. Kapag may handahan, pistahan. Banda ng musiko, malaking handaan, prosesyon, peryahan, mga palaro, at Santa Cruzan. Ang mga ito ay bahagi na ng ating kultura. Minana natin ang ganitong kaugalian sa mga Kastila. Hindi ba't isang magastos na pamana ang pista para sa atin? Magastos at masaya. Ngunit, kailangan bang maging magastos ito kung minsan lang ipagdiwang at parangalan ang patron? Ano sa palagay nyo? At bakit? Ating alamin ang ilan sa taunang pagdiriwang ng pista sa ating bansa. Pista ng Itim na Nazareno. Ipinagdiriwang tuwing ikasyam ng Enero
ng mga deboto ang pista ng itim na Nazareno sa Quiapo, Maynila. Dinudumog ng mga tao ang santong patron ng Quiapo, ang Nuestro Padre Nazareno, na dinala noong 1800 siglo ng Ordeng Recoletos. Sinulog Festival. Alay ito sa Santo Niño. Libo-libong deboto ang tradisyonal na nagtutungo sa Cebu upang magbigay ng pasasalamat at magdasal. Pamulinawin ay isang awitin ng mga Ilocano. Tuwing unang linggo ng Pebrero ito ginaganap sa lungsod ng Lawag, kasabay ng pagdiriwang ng pista ng patron ng bayan na si Saint William the Hermit. Pista ng Magayon. Ang pista ng Magayon ay isang pagdiriwang na ginaganap taon-taon tuwing Mayo bilang isang pag-aalaala sa alamat ng Bulkang Mayon. Ito'y bilang pagbibigay parangal kay Nuestra Señora de la Porteria, ang patron ng Daraga Albay. Pista ng Pahiyas o tinatawag na pista o pintados kasadyaan ay isang masayang pagdiriwang na tumatagal ng isang buwan. Ang pagdiriwang na ito ay sinasabing nagmula sa pista ni Senyor Santo Niño. Pista ng Pahiyas. Ang pista ng Pahiyas ay isang makulay na pista na ipinagdiriwang tuwing ika-15 ng Mayo sa Lukban, Quezon bilang pasasalamat sa kanilang patron na si San Isidro Labrador. Ang pista ng Pagoda. Ang pista ng Pagoda ay tradisyonal na pagdiriwang sa bayan ng Bukawi sa Bulacan. Ito'y bilang pasasalamat sa patron na si San Francisco ng Assisi. Dinagyang. Ang pista ng Dinagyang ay pinagdiriwang tuwing ika-4 na linggo ng Enero upang ipagbunyi at maparangalan ang Santo Niño. Higantes. Ipinagdiriwang ang pista ng Higantes tuwing ika-23 ng Nobyembre sa bayan ng Angono, Rizal. Ito'y bilang paggunita kay San Clemente, ang patron ng mga mangingisda. Flores de Mayo. Ito ay pinaniniwalaang nagmula noong 1854 nang ang Vatican ay nagproklama ng doktrina ukol kay Immaculada Concepcion. Ito ay unang ipinagdiriwang sa Bulacan at kinalaunan ay lumaganap sa iba pang lalawigan. San Juan. Ang pista ni San Juan ay pinagdiriwang tuwing ika-24 ng Hunyo kasabay sa paggunita ng kapistahan ni San Juan Bautista, ang patron ng lungsod ng San Juan. At inyong narinig ang ating leksyon sa Alternative Learning System na patungkol sa magastos na pamana. Sana'y marami kayong natutunan. Tunghayan po natin ang mensahe ng ilan sa mga naging matagumpay na mag-aaral ng Alternative Learning System at kung ano-anong aktibidad ang nagaganap sa ALS sa pamamagitan ng isang video presentation. Nagpapasalamat ako sa ALS sa pagkakataong ito na ibinigay nila sa akin upang maibahagi ko ang aking testimony kung paano nabago ng ALS ang aking buhay. Dahil sa ALS, nakapagpatuloy at natapos ko ang aking pag-aaral. At pag sasabihin ngayon, ako isa ng teachers. Sa mga ALS learners, sana hindi lang magtatapos ang lahat pagkakuha ninyo ng diploma ninyo sa ALS. Pagkos, gawin nyo itong instrumento upang maipagpatuloy at matapos nyo rin ang inyong pag-aaral. Maraming salamat po. Mabuhay ang ALS. Good day po. Leo M. Galang po.
isa sa mga napakaraming natulungan ng Alternative Learning System o ng ALS. Tunay nga po sa ALS may pag-asa, walang maiiwan. Ang dahil dito, nagkaroon ng direksyon ng aking buhay. Ang dahil din sa ALS, na ipagpatuloy ko ang aking pag-aaral sa kolehiyo at matapos sa kursong pagkaguro na ngayon ay isa na rin ako sa mapalad na guro o mobile teacher ng ALS. Nagpapasalamat din ako sa mga taong tumulong sa akin, lalong-lalo na sa aking puting may bakay na isa ring guro at sa aking guro noon na si Ma'am Janela S. Malyari. Nagpapasalamat din ako sa mga mobile teacher ng Alternative Learning System dahil sila ay masisipag at matityaga. Kung walang ALS, wala akong ngayon dito. Para sa mga learners ng ALS, proud kayo na estudyante kayo ng programang ito. Muli po, ako po si Leo M. Galang na nagsasabi, walang mahirap sa taong may pangarap. Muli po, Leo M. Galang, proud product ng Alternative Learning System o ng ALS. Mabuhay po tayo. Salamat. Hanggang sa muli, ako ang inyong guro sa Alternative Learning System, Rendo Tomas. Maraming salamat. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Hindi madali ito nararanasan natin ngayon, pero lumalaban tayo because every business gives an opportunity to give jobs to people. And after ng pandemic man, sama-sama kami.
Isa na namang recipe ang ituturo namin sa inyo na pwede ninyong ibenta online o kaya isama sa inyong bakery products. So gagawa tayo today ng cheese Tyson cake gamit ang Princess Cake flour at ang Bake Best baking powder. Lahat yan gawa ng San Miguel Mills. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Para mapanatili ang magandang katawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellet and Grains. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang. Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Isang magandang hapon sa lahat, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng Alternative Learning System. Welcome sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako po si Ginong Dante D. Silverio, ang iyong teacher broadcaster para sa Alternative Learning System. Para sa isang masayang pag-aaral, siguraduhin nasa maayos at komportable kayong lugar, malayo sa ingay, at nang marinig ninyo ako ng maayos at malinaw. Ako ang iyong makakasama para sa pangalawang episode ng ating leksyon sa Alternative Learning System na may kasanayang pagpapaunlad ng sarili at pagpapahalaga sa komunidad at pagtutulungan patungkol sa mapayapang pagresolba ng kaguluhan, makikilala ang mga kasangkot sa mga kaguluhan at ang mga tumatayong tagapamagitan. Excited na ba kayo sa bago nating pag-aaralan ngayong araw? Bago natin simulan ang ating leksyon ngayong hapon, tayo'y magbalik-aral muna sa ating nakaraang aralin.
Tungkol saan ang ating napag-aralan sa unang episode? Kung ang sagot ninyo ay para lalo pang maunawaan ang kulturang Pilipino, tama kayo. Ano pa? Magaling! Tungkol sa pagtutulungan nating mga Pilipino, isang mahalagang bahagi ng ating kultura ang ritual at pagdiriwang o kapistahan. May kanya-kanya ba kayong gawain sa bahay? Magaling! Ang sisipag naman. Tama! Dapat natin tulungan ang ating mga magulang sa mga gawaing bahay. Sino-sino ang membro ng isang pamilya? Tama! Si tatay, si nanay, si ate, si kuya, at si bunso. At syempre, sa isang tahanan ay may kanya-kanyang tungkulin at responsibilidad ang bawat isa. Meron akong inihandang gawain na pinamagatang Sino Ako? Kilalanin natin kung paano ang mga ito. Isulat sa papel ang mga kasagutan. Una, ako ang ilaw ng tahanan. Sino ako? Pangalawa, ako ang tagadilig ng halaman. Sino ako? Pangatlo, ako ang haligi ng tahanan. Sino ako? Pang-apat, ako ang tagalinis at tagahugas ng pinggan. Sino ako? Panghuli, ako ang nagbibigay saya sa tahanan. Sino ako? Tignan nga natin kung tamang yung mga sagot. Una, ako ang ilaw ng tahanan. Sino ako? Sagot, si nanay. Pangalawa, ako ang tagadilig ng halaman. Sino ako? Si kuya. Pangatlo, ako ang haligi ng tahanan. Sagot, si tatay. Pang-apat, ako ang tagalinis at tagahugas ng pinggan. Sino ako? Si ate. Panglima, ako ang nagbibigay saya sa tahanan. Sino ako? Sagot, si bunso. Tama ba mga sagot ninyo? Magaling! Tandaan, bawat membro ng pamilya ay may kanya-kanyang tungkulin at responsibilidad. Ang mapayapang pagresolba ng mga kaguluhan ang laman ng ating leksyon ngayon. Naniniwala ba kayo ng kaguluhan ay maaari magsimula sa pamilya? Tama! Kahit sa loob ng ating pamamahay ay may kaguluhan nangyayari. Bago natin problemahin kung paano lutasin ang napakalaking suliraning pangkapayapaan, nasanhin ng problema sa ating pamahalaan, bakit hindi muna natin pag-isipan o pagtuunan ng pansin ang mga pagresolba sa mga tunggaliang nagaganap sa loob ng ating tahanan? Muli, bago tayo magsigula, siguraduhin hawak niyo na ang inyong mga worksheet para sa ilang katanungan na inyong sasagutin. At para naman sa mga nanonood ng Facebook Live, makikita ninyo ang mga katanungan sa inyong screen. Handa na ba kayo? Halina't pakinggan natin ang pangalawang episode ng ating leksyon sa Alternative Learning System sa pamamagitan ng ating dula na pinamagatang Galit-Galit, Bati-Bati.
kung papaano nilulutas ang mga pampamilyang kaguluhan, sino-sino ang makasangkot sa kaguluhan, at kung sino-sino ang tumatayong tagapamagitan. Oh, bakit Tricia? Ano na naman? Mami, si Ate Mayet ayaw maghugas ng mga pinagkainan. Gusto ako na naman ang maghugas. Oh, bakit daw? Nasa ba yung ate mo? Nasa kwarto niya, Mami. Pagkatapos kumain, pumasok na kaagad sa kwarto niya. Ganun ba? Basta na lang iniwanan yung kanyang pinagkainan sa lababo. Sus Mariose, totoo ba yan? Opo, Mami. Ako na nga naghugas ng mga plato kaninang tanghali. Tapos, ngayon gusto ng ate, ako na naman na gumawa ng trabaho yun. Abay, hindi naman tama yan. O sige, tawagin mo ang ate Mayet mo at kakausapin ko kayong dalawa. Amen. Sa inyong napakinggan, may kaguluhan bang magaganap sa itinampok na dula? Sino-sino ang kasangkot sa kaguluhan? Sino-sino ang tatayong tagapamagitan sa palagay ninyo? Ipagpatuloy ang pakikinig na malaman ninyo ang kabuuan ng ating kwento. Ate Mayet! Ate Mayet, tawag ka ng Mami! Bakit ba? May ginagawa ako eh. Mami! O ayaw ni Ate! Mami! Oh, ikaw na babae ka. Nagsumbong ka na naman ano. Talagang ikaw napakasumbongera mo. Tawag ko ng Mami eh. Sige na nga. Para yun lang, nagsumbong na agad. Ikaw kasi. Oo, nasabi. Halika na at baka mainip ang mami sa paghihintay. Ano ba yun? Oh, Mayet, ano itong isinumbong sa akin ng kapatid mo na ayaw mo raw maghugas ng pinggan? Eh, kasi naman mami, ang sabi ko dito kay Tricia eh, siya na muna maghugas ng mga pinagkainan ngayon. Kasi mami, marami akong takdang aralin eh. Baka hindi ko matapos. Hay, naku, Mami. Nagkakalusot naman yan si ate. Hoy, Tricia ha. Huwag kang gumawa ng kwento. Ang sabi ko, ikaw na muna ngayon. Hindi naman ako tumatanggi sa trabaho ko ah. Oo, tumigil kayong dalawa dyan. Lagi kayo nag-aaway para kayong aso't pusa. Hindi ba't sabi ko sa inyo na huwag kayong maglalamangan sa paggawa ng mga gawain bahay? Hindi naman po talaga, mami. Eh ako naman po'y nakiusap kay Tricia na siya muna ngayon kasi marami po akong gagawin. Pero ako na yung naghugas ng mga plato kanina tanghali ah. Tapos ako na naman ngayon. Maski na, eh ba't ako? Mas marami ang ginagawa ko kesa sa'yo eh. Hindi ba't ako ang naglinis ng bahay kaninang umaga? O ano ngayon ang nirereklamo mo? Shh! Mayet, Tricia,
Ay, buti ka. Dalawa lang kayo, napakagulo nyo, ha? Napakaliit na bagay yung pinagtatalunan pa ninyo. Ngayon, narinig ko na ang panig ninyong dalawa. Pareho kayong may katwiran. Kaya lamang, timbangin natin ang inyong mga katwiran. Ikaw, Tricia, nakikiusap ang ate mo na ikaw muna ang gumawa ng responsibilidad niya dahil marami siyang mga takdang aralin ngayon. Eh di, para na ako. Dalamangan yan, di ba, Mami? Ako na nga ang gumawa kanina eh. Ayun, ako na naman. Ngayon lamang sa pagkakataong ito, anak. Tutal, hindi naman mabigat na trabaho yung paghuhugas ng mga pinagkainan. At saka, di ba mas maraming ang ginagawa ang ate mo kaysa sa'yo? Siya ay naglinis ng buong bahay kaninang umaga, hindi ba? Ikaw naman, Mayet. Hindi porket ikaw ang nakatatanda lalamangan mo naman yung kapatid mo dyan sa pagtatrabaho. Huwag mong gawin dahilan yung mga takdang aralin mo. Hindi naman po, Mami. Kaya nga, pinapaalaala ko sa iyo. Tumulong kayong magkakapatid sa paggawa ng mga gawaing bahay at ikaw unawain mo yung kapatid mo. Bata pa yan at medyo hindi pa malalim ang pangunawa sa mga bagay-bagay. O siya, sige, pagbibigyan ko ang kahilingan mo sa pagkakataong ito. Salamat po, Mami. O, ikaw, Tricia, Mayet, dapat marunong kayong magbigayan. Ngayon, maliwanag na ba sa inyong dalawa ang napagkasunduan natin? Opo, Mami. O siya, sige. Lalabas na ako at may gagawin pa. O, Tricia, halika na. Sige na. Nagkaroon ng alitan sa pagitan ng tagapamagitan at ang mga naglalabang pwersa. Sa palagay ba ninyo naging epektibo ang ginawang negosasyon? Bakit ninyo nasabi iyon? Ano ang naging desisyon ng tagapamagitan? Sumang-ayon ba naman ang mga naglalabang pwersa? Nagiging napaka-interesante ang ating kwento. Pakinggan pa ito at malalaman ninyo kung ano ang kahihinatnan ng peace process na nabanggit. Alam mo ba, Dad, kung anong nangyari kanina? Ano naman? Yan, dalawang anak mo. Bakit? Ano nangyari? Nag-away na naman. Hindi naman nag-away. Kaya lang, ay nako, talaga yung mga batang yan. Maliit na bagay lang ay pinalalaki. Ano na nangyari? Ako nalilito sa'yo Oh, Ito ganito malasahan yan. ito na niluto mo. Pagkasarap sa malasahan. Salamat naman. Ganito nangyari, Dad. Ano? Nagsumbong sa akin itong si Tricia, ito ang bunso natin. At sinabing ayaw maghugas ng pinagkainan yan si Mayer. Ngayon, ang ginawa ko, pinagharap ko silang dalawa at pinakinggan ko ang panig ng bawat isa. Ngayon, ano nangyari? Aba di syempre, tinignan ko kung sino ay may katwiran. Lumitaw na mas mabigat ang katwiran nitong si Mayer. Kaya ang nangyari, si Tricia na naman ang naghugas ng plato at nagligpit ng pinagkainan. Pero alam mo ba, masama ang loob ng bunso. Siguro pakiramdaman niya, kinampihan ko ang ate niya. Naku, yung mga batang yan, kaya lalaki na nag-aaway pa rin. Ikaw naman, para di na lumaki ang samaan ng anak mo. Mabuting huwag mong kampihan sino man sa kanila. Ganyan nga ang ginagawa ko. Sabi dapat, mga bata yan Magkagalit ngayon, maya-maya lang, magkabati na uli. Alam ko yon. Kaya naman, sinisikap ko rin na hindi tumanggal ang alitan ng dalawa. Pinagbabati ko sila, alam mo ba? Abay, magkapatid yan at tayo naman ang kanyang mga magulang. Tayo ay may responsibilidad na ayusin ang anumang kaguluhang nagaganap dito sa ating tahanan. Tama ka. Hindi ka nag-iisa sa responsibilidad mong yan. Abay, oo. Kaya nga, ikinukwento ko sa iyo ngayon kung ano ang nangyari kanina. Bayno, hayaan mo. Kakausapin ko ang dalawang batang yan. Sige, Dad. At nang malaman nila ang kamali ang kanilang pinagkagagawa. Tama na.
Hindi ako makakain ng gusto niya sa kakukwento mo eh. Ha? Ubus na yung pagkain mo sa pinggan mo. Hindi ka pa nabubusog niyan. Napakinggan ninyo ang ating dula. Ano ang masasabi ninyo? Hindi ba't kadalasan sa ating bahay nag-uumpisa ang mga kaguluhan? Sa palagay ba ninyo naging epektibong tagapamagitan si Mami? Ano sa tingin ninyo ang papel na ginagampanan ni Daddy bilang isa ring tagapamagitan? Ang pagresolba sa mga kaguluhan o tunggalian na nagaganap sa tahanan ay isa sa mga responsibilidad ng mga magulang. Dapat marunong silang lumutas sa mga problemang katulad ng sitwasyon sa ating dula. Isa na naman nakadagdag kaalaman ang inatid natin sa inyo sa ngayon. Sana'y marami kayong natutunan sa araw na ito. Kapag natapos na ninyo ang inyong mga worksheet, maaari ninyong ipasa sa inyong mga community learning center. Maaari magpatulong sa inyong mga magulang o sa nakakatandang kapatid sa pagpasa ng inyong mga worksheet kung kinakailangan. Bago ako magpaalam, may inihanda akong video clips na inyong mapapanood. Mapapanood nyo dito ang mga sakripisyo ng mga guro at mag-aaral sa alternative learning system para sa kinabukasan. Sana magustuhan ninyo. Meron pa. Sa hirap ay nagugula, ngunit huwag sumuko, puro pangarap makakamo. May pag-asa ka, may chance pa, sa asmat at kaya. Pagbubukan liwalay ang pananagumpay, iyong abot kamay. Hindi pa dadakit sa kagitan at kahirapan. Matatapos ang takip silyo ng pag-asang nanibig. Dahil sa as ngayon, pangarap ng kabataan, diyan na magkakaroon. Ako'y magsisikap para sa tulong mo. Ilog, bundok man ang aking buhok para sa pangarap mo. Kaya huwag
ang pananagumpay, iyong abot kamay, hindi patadaig sa kagipitan at kahirapan. Magtatapos ang takip silim ng pag-asang nanindig, dahil sa ALS ngayon, pangarap ng kabataan, tiyak na makakamtan. Muli, ako po si Ginoong Dante D. Silverio, ang inyong ALS Anchor Teacher para sa Alternative Learning System na nag-iiwan ng katagang, sa ALS, laging may pag-asa. Maraming salamat at hanggang sa muli. Sa mga may nais o interesado makipagpatuloy at makapagtapos ng pag-aaral, maaari kayong mag-enroll sa Alternative Learning System. Sino ang dapat mag-enroll? BLP, mga hindi marunong magbasa, sumulat at magkwenta. Sa elementarya, edad 13 pataas na hindi nakatapos ng grade 6. Sa junior high school, edad 16 pataas na hindi nakapagtapos ng kanilang junior high school. Sa mga interesado, magdala ng isa sa mga sumusunod na dokumento: PSA birth certificate, baptismal certificate, barangay certification, driver's license, postal ID o SSS ID. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa pinakalapit na paaralan sa inyong lugar o kaya bumisita sa website ng ALS Tarlac Province, alsdepedtp.com.
niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Isang magandang hapon sa lahat, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa Alternative Learning System. Welcome sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong teacher broadcaster para sa 3 episode ngayong araw. Binibining Lynn Bitantay, ALS Mobile Teacher. Bago tayo tumungo sa ating aralin ngayong araw, ano ang inyong natutunan sa katatapos lamang na episode? Kung ang sagot ninyo ay kung paano ang mapayapang pagresolba ng kaguluhan, tama kayo. Paano naman naresolba ng mapayapa ang kaguluhan sa bahay? Tama, namagitan ang kanilang nanay. Ipinaliwanag sa magkapatid na minsan ay kailangang magbigayan. Magaling! Patunay na kayo ay nakatutok sa ating programa. Matanong ko kayo, maliban sa telebisyon, radyo, brochure at Facebook, saan pa tayo nakakabasa, nakakarinig, at nakakapanood ng iba pang balita o impormasyon patungkol sa mga nangyayari sa paligid na maaaring makatulong o magamit sa pang-araw-araw na pamumuhay? Tumpak sa dyaryo o pahayagan. Ang dyaryo o pahayagan ay isa sa mga pinagkukunan ng balita. Alam nyo ba kung ano-ano ang mga bahagi ng pahayagan? Una rito ay ang mukha ng pahayagan. Ano pa? Pahinang opinyon? Editorial o pangulong tudling? Anunsyo klasipikado? Pahinang panlibangan? Palakasan? Buhay artista? Seksyong pangangalakal? At ang sine o movie guide. Ang lahat ng nabanggit ay, ano na nga ba ulit? Tama,
mga bahagi ng dyaryo o pahayagan. Tignan nga natin kung alam ninyo kung saang bahagi ng dyaryo makikita o mababasa ang sumusunod. Pero bago tayo magpatuloy, para sa mga nakikinig sa radyo at nanonood sa telebisyon, isulat ang inyong sagot sa papel. Para naman sa mga nanonood sa Facebook Live, pwedeng i-type ang inyong sagot sa comment section. Halina't samahan akong magbasa sa dyaryo. Una, mababasa rito ang kuro-kuro, opinyon at pananaw ng patnugot hinggil sa napapanahong issue. Magaling, editorial o pangulong tudling. Pangalawa, mababasa rito ang mga patalastas tungkol sa mga pinapaupahang bahay at mga bakanteng trabaho. Kung ang sagot mo ay anunsyo klasipikado, mahusay ka kapatid. Pangatlo, makikita rito ang paboritong comics at palaisipan. Pahinang panlibangan, tama kayo. Pang-apat, mababasa rito ang schedule tungkol sa laro at kung sino ang mga maglalaro. Palakasan ba ang iyong sagot? Magaling! At ang panghuli, mababasa rito ang pamagat ng pelikula o palabas at kung saang sinehan maaaring mapanood. Sa sine o movie guide. Nasagot nyo ba ng tama ang mga tanong? Wow, magaling! Ngayong hapon, ating mapapakinggan ang ikatlong episode ng ating leksyon sa Alternative Learning System na may kasanayan sa sining pangkomunikasyon patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay ng opinyon mula sa material na nababasa. Mahalaga ang ating opinyon. Bakit kailangan ng ating opinyon? Ito ay upang malaman ng ibang tao kung ano ang ating nararamdaman o kung ano ang ating iniisip. Sa araw na ito, bibigyang pansin natin ang kahalagahan ng pagbibigay ng opinyon mula sa material na nababasa. Maraming mapagkukunan ng opinyon. Una na rito ang media tulad ng dyaryo, radyo, at telebisyon. Sa pamamagitan ng mga ito, tayo ay mabibigyan ng ideya o impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa paligid. Dahil dito, maaari tayong makabuo ng sarili nating opinyon. O kaya naman, makakatulong ang mga media na ito sa pagbuo ng opinyon. Pero, huwag nating kalilimutan na ang interpersonal na komunikasyon ay may mahalaga ring papel sa pagbuo ng opinyon ng isang tao. Sikapin din na bago magbigay ng opinyon, mahalaga ang pakikinig. Ito ay makakatulong upang mas mabilis tayong makakuha ng impormasyon. Ating pakinggan ang usapan ng dalawang kabataan na sina Mark at Tito kung ano ang kahalagahan ng pagbibigay ng opinyon mula sa nababasang impormasyon sa dula na pinamagatang kuro-kuro at opinyon mula sa dyaryo. Tandaan, ang mabisang pakikinig ay kailangan. Una, ihanda ang sarili sa pakikinig. Pangalawa, kilalanin ang mahalagang kaalaman o impormasyon.
Pangatlo, intindihing mabuti ang sinasabi ng nagsasalita. Panghuli, iwasan ng magbigay ng puna habang hindi pa tapos ang nagsasalita. Handa na ba kayo? Pakinggan natin ang dula na pinamagatang Kuro-kuro at opinyon mula sa dyaryo. Entro, ma'am. Ma'am, entro. Ma'am, entro po. Ma'am, entro ka daw. Aling, nandiyan po ba si Mark? Mamadali ka, dito. Si Mark baka mo. Ano na po yan? Audio po yan. O bakit? Wala naman po. O teka, tatawagin ko ha. Meron na. Mark! Oy, Mark! Nandito si Nagsi-play Tito. dito. Tinatawag ka. O ano ba? Bakit hindi ka sumasagot? Ay, naku. Hindi na naman ako narinig ng bata niyo. O siya, sige na Tito. Puntahan mo na lang siya sa bahay. Ewan ko ba kung anong ginagawa niyang kaibigan mo? Salamat po, Aling Daling. Papanig na po ako. Ayan. Hoy, Mark! Ano ba yung ginagawa mo? Nandito ka lang pala eh. Ah, ikaw pala, Tito. May kailangan ka. Halika, laro tayo ng basketball. Panoorin natin yung mga manlalaro. Galing sa kabilang barangay. May ensayo ng maglalabang mga pangkat dyan sa basketball court sa may barangay hall. Pero may ginagawa pa ako eh. Ito naman oh, ano ba yung ginagawa mo? Para nagbabasa ka lang ng dyaryo eh. Sige na naman oh. Ito, napakahalaga nitong ginagawa ko. Alam mo bang, ugali ko na magbasa ng dyaryo araw-araw. Eh di mamaya mo na gawin yan. Manood muna tayo ng basketball, pagkatapos mag-ensayo tayo. Tingnan natin ang mga teknik na mag-ensayo mga pangkat. Parang ayoko eh. Napakainit kasi. At kung tinatamad ako eh. Dito na lang ako, magbabasa na lang ako itong dyaryo. Mark naman. Wala namang kakwenta-kwenta yung ginagawa mong yan eh. Aba Tito, napakahalaga nitong pagbabasa ko. Palibasa, hindi ka nagbabasa eh. Alam mo ba, sa pagbabasa ko ng dyaryo araw-araw, natuto akong magbasa ng mabilis. Nakakakuha ko ng iba't ibang impormasyon at marami akong natututunan. 4:55 po ako Ito nakatapos. naman oh, maglaro muna tayo. Saka na yung basa-basa na yan. Ay, kung gusto mo hintayin mo ako, tatapusin ko muna itong pagbabasa ko. Napaka-interesante nito eh. Eh ano nga ba yung binabasa mo? Alam mo kasi tungkol ito sa politikal na sitwasyon dito sa ating bansa. Bakit? Ano ba yung nangyayari ngayon? Oh, yan, tingnan mo. Hindi mo nalalaman kung anong nangyayari sa bansa natin. Kailangan pa ba yun? Hindi naman importante yan eh. Hindi naman tayo politiko. Saka may magagawa pa tayo kung sakasakali. Dito, ang layo naman yung sagot mo eh. Ang sinasabi ko, mahalaga sa atin ang pagbabasa upang malaman natin kung anong nangyayari sa ating paligid. Halimbawa, yung tungkol sa political na sitwasyon dito sa ating bansa. Eh, yan nga sinasabi ko eh. Hindi na kailangan mahalaman pa natin dahil hindi naman tayo politiko. At saka isa pa, hindi naman kailangan ang opinion natin. Hindi dapat maging ganyan ang gawin natin, Tito. Paano malalaman ng mga taong kinauukulan kung anong nasa loob natin? O kaya may papaano nila malalaman kung ano ang ating nararamdaman? Kailangan maipahayag natin ang mga yan. Ang isang paraan sa pagpapahayag ng damdamin o saloobin ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng opinyon. Eh, anong ibibigay mong opinyon? Mayroon ba? Paano malalaman kung tama o mali ang opinyon mo? Paano ka makakabuo ng opinyon, Abel? Ay, ang kaibigan kong to talaga oh. Palibasa, hindi ka nagbabasa. Ganito. Eh, talagang wala akong hilig sa pagbabasa eh. Dito, panahon na para magkahilig ka. Alam mo ba, sa pamamagitan halimbawa ng pagbabasa ng dyaryo, lumalawak ang ating pananaw sa mga bagay-bagay. At tayo natututong muna magsuri o kaya magbigay ng opinyon. Ganun pa yun? Eh, ikaw ba ganyan na?
Ba, oo. Kumpara sa'yo. Siguro. Hindi ka magagalit ha, pero mas malawak ang aking nalalaman sa'yo. Naku, yabang naman tong kaibigan ko nito. Hindi, Tito. Tingnan mo ha, dahil sa mga nababasa nating material, tulad ng mga dyaryo, nababasa at nalalaman natin ang mga opinyon o kuro-kuro ng ibang tao. Nababasa natin ang pagpapaliwanag nila tungkol sa mga bagay-bagay at mga pangyayari sa ating paligid. At dahil dyan, marami tayo Nawala po. sa mga usaping Ayun. pang-politika. Ayun. Halimbawa, Meron na ulit. dito, bata man tayo, dapat mapakinggan din ang ating boses. Ika nga. Eh, paano malalaman ang kinaukulan kung anong nararamdaman natin kung hindi natin ito ipapahayag? Dahil dito, napakahalaga na matuto tayong magpahayag ng ating mga salubin. Okay. Eh, sino naman ang magtuturo niya sa atin? Ito nga ang sinasabi ko sa iyo, Tito. Kanina pa eh. Ikaw talaga oh. Alam mo, sa pamamagitan ng pagbabasa ng dyaryo, pakikinig ng mga balita at talakayan sa radyo at telebisyon, lumalawak ang ating pananaw at nadaragdagan ang ating kaalaman. At kapag ganyan, tayo ay natututong mag-explika o kaya'y magpaliwanag, magsuri o pumuna. Dahil mulat tayo sa mga pangyayari, nakakapagpahayag tayo ng ating mga saloobin o ng ating mga damdamin. Kaya ba? Eh ano naman ang matututunan o makukuha din sa dyaryong binabasa mo? Marami, Tito. Tulad nito, oh. Dito sa pang-ekonomiyang sitwasyon natin sa bansa. Magkakaroon na naman daw ng pagtaas sa presyo ng langis. Di ba nga? Tataas lang. At saka ito pa, yung tungkol sa piso natin, ang pagbaba ng halaga ng piso natin. Andyan lahat sa ekonomiyang sitwasyon natin sa bansa, malalaman mo dito. Kita mo na, hindi lang tungkol sa politika ang iyong matututunan. Eh ano ba ang political na sitwasyon ngayon? Kita mo na, maraming mga demonstrasyon ang nagaganap. Maraming mga tao ang nagpunta sa EDSA upang ipahayag ang kanilang damdamin ukol sa pagkakulong ng dating Pangulo. Ganun ba? O, sige nga, ituro mo nga sa akin kung alin dyan ang babasahin ko para malaman kung ano nang nangyayari sa dating Pangulo. Ba, yun lang pala eh. O sige, eto, basahin natin itong dalawang itong dyaryo. Sa iyo na itong mga unang pahina at sa akin naman itong mga huling bahagi. Ayan. Proceed na po ako. O hayan, napakinggan ninyo ang kahalagahan ng pagbibigay ng opinyon mula sa material na nababasa. Kayo ba'y nagbabasa ng dyaryo? May natututunan ba kayo kapag nagbabasa ng dyaryo? Anong pakinabang ang nakukuha nyo rito? Madadagdagan ba ang inyong kaalaman kapag kayo'y nagbasa ng dyaryo? Laging tandaan, igalang natin ang opinyon ng bawat isa. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay magkakapareho tayo ng opinyon. Sa panahong magkaiba ang opinyon ng magkabilang panig, isipin natin o isaalang-alang ang mararamdaman ng taong nagbigay nito. Para sa karagdagang gawain, tignan nga natin kung talagang naunawaan ninyo ang ating leksyon ngayong araw. Mayroon akong ginupit na paksa mula sa dyaryong Filipino Star ngayon na nilathala ni Mayor Laison noong February 15, 2021. Pakinggang mabuti at aking babasahin. Pagkatapos mapakinggan, isulat ang inyong opinyon sa isang malinis na papel. Muli, pamantayan ng mabisang pakikinig ay kailangan.
Low demand sa mga nais magpabakuna, ikinabahala. Ang mababang demand sa mga residenteng nais na magpabakuna ang magiging pinakamalaking hamon para sa local government units o LGUs sa mga isasagawa nilang COVID-19 inoculation drive sa mga susunod na araw. Ipinaliwanag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary, Undersecretary at Spokesperson Jonathan Malaya na ang low demand sa vaccination ay dulot ng mga kwento-kwento at mga hindi beripikado at negatibong impormasyon na nakuha ng publiko mula sa social media. Muli rin namang hinikayat ni Malaya ang publiko na magpabakuna. Kasabay ng paniniyak na ang lahat ng bakuna na ibibigay sa mamamayan ay ligtas at epektibo dahil dumaan ang mga ito sa tamang proseso. Aniya, ang mga bakuna ay dumaan rin sa ilang panel of experts bago nakakuha ng approval mula sa Food and Drugs Administration o FDA para masiguro ang kaligtasan at bisa nito. I think ang pinakamalaking hamon natin, although gumaganda na, is yung demand. Kasi nga, doon sa nababasa nila sa Facebook, yung kwento-kwento sa kanila, ani Malaya. Tingin ko, yung kailangang mensahe natin sa ating kababayan ay lahat ng bakuna na aaprubahan ng ating pamahalaan ay dumaan sa proseso. Dagdag pa niya. Una nang iniulat ng ilang local chief executives na kakaunti lamang ang mga residente nilang nagpalista para magpabakuna laban sa COVID-19. Ano ang opinyon ninyo mula sa napakinggang mensahe mula sa dyaryo? Bakit mababa ang demand ng mga nais magpabakuna? Kapag natapos nilang sagutan, ipasa ang inyong papel kasabay ng inyong mga worksheet. Sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito. Ngayon naman, ating tunghayan ang inihanda naming video presentation ukol sa Alternative Learning System. Mapapanood rito ang mga naging estudyante dati sa ALS na ngayon ay kasama na namin sa larangan ng pagtuturo. Sana ay magsilbing inspirasyon ang kanilang halimbawa. Ako si Binibining Lynn Bitantay, ang inyong ALS teacher broadcaster para sa Alternative Learning System na nagiiwan ng mga katagang sa ALS May Pag-asa. Maraming salamat, hanggang sa muli! Meron pa po. Sir. Sakto. 4 minutes po yan eh. Pagkataon ito, mga ibinigay nila sa akin upang maibahagi ko ang aking sistema kung paano nabago ng ALS ang aking buhay. Dahil sa ALS, nakapagpatuloy at natapos ko ang aking pag-aaral. At proud kong sasabihin ngayon, ako isa ng teachers. Sa mga ALS learners, sana hindi lang magtatapos ang lahat pagkakuha ninyo ng diploma ninyo sa ALS. Pagkos, gawin nyo itong instrumento upang maipagpatuloy at matapos nyo rin ang inyong pag-aaral. Maraming salamat po. Mabuhay ang ALS. Good day po. Leo M. Galang po. Isa sa mga napakaraming natulungan ng Alternative Learning System o ng ALS. Tunay nga po sa ALS may pag-asa, walang maiiwan. Nang dahil dito, nagkaroon ng direksyon ng aking buhay. Nang dahil din sa ALS, naipagpatuloy ko ang aking pag-aaral sa kolehiyo at matapos sa kursong pagkaguro. Na ngayon, ay isa na rin ako sa mapalad na guro o mobile teacher ng ALS. Nagpapasalamat din ako sa mga taong tumulong sa akin, lalong-lalo na sa aking buting may bakay na isa ring guro at sa aking guro noon na si Ma'am Janela S. Malyari. Nagpapasalamat din ako sa mga mobile teacher ng Alternative Learning System dahil sila ay masisipag at matityaga. Kung walang ALS, wala ako ngayon dito. Para sa mga learners ng ALS, proud kayo na estudyante kayo ng programang ito. Muli po, ako po si Leo M. Galang na nagsasabing walang mahirap sa taong may pangarap. Muli po, Leo M. Galang,
proud product ng alternative learning system o ng ALS. Mabuhay po tayo. Salamat. Sayang, wala akong cellphone. Sa kamay dyan sa pagsasa't ka Nagbubukang liwayway ang pananagumpay Iyong abot kamay Hindi pa dadaig sa kagipitan at kahirapan Magtatapos ang takip silim ng pag-asang nanindig Dahil sa ALS ngayon, pangarap ng kabataan Tiyak na makakamtan Tiyak na makakamtan Tiyak na makakamtan Ako si Binibining Linbit Antay, ang inyong ALS Teacher Broadcaster. Maraming salamat, hanggang sa muli! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isasailalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6.
observation, alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang. Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Isang napagagandang hapon sa lahat, lalong-lalo na sa mga mag-aral ng Alternative Learning System. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Maria Shimba Marquez Corpus, ang inyong teacher broadcaster para sa araw na ito. Siguraduhin nasa maayos at komportable kayong lugar, malayo sa ingay at nang marinig ninyo ako ng malakas at malinaw. Sa sumandaling ito, pakilabas ang inyong sagutang papel at ako'y samahan sa isang masayang pag-aaral. Pagtingin sa sarili ang ating pang-4 na leksyon para sa linggong ito. Pagtanggap sa sariling kahinaan ang paksa ng ating leksyon, at ito ay may kasanayan patungkol sa pagpapaunlad sa sarili at pagpapahalaga sa komunidad at pagtutulungan nating mga Pilipino. Ito ay naglalayong magkaroon tayo ng malawak na pagtanggap at pangunawa sa ating sarili at lalong-lalo na sa ating mga kahinaan. Mga magulang, nakatatandang kapatid, si ate o si kuya, tagapag-alaga, si lolo o si lola, tito o tita. Kayo ang magsisilbing gabay para sa ating mga learners. Mga mag-aaral ng Alternative Learning System, makinig ng mabuti upang marami kayong matutunan ngayong araw. Excited na ba kayo sa bago nating pag-aaralan? Alam kong excited na din kayo. Bago tayo magsimula, tayo'y magbabalik-aral muna sa ating nakalipas na episode. Ano ang inyong natutunan sa ating nakalipas na episode? Tama! Ito ay ang kahalagahan ng pagbibigay opinyon mula sa material na nababasa. Napakagaling ninyo!
Ngayon naman, magkakaroon tayong ng maiksing activity na may pamagat na attitude ko, alam ko. Ang activity na ito ay tutukoy sa ilan sa inyong mga pag-uugali. Babanggit ako ng mga salita. Tukuyin at ihanay ninyo ito kung ito ba'y mabuting pag-uugali o di mabuting pag-uugali. Handa na ba kayo? Sige, kumuha kayo ng isang malinis na papel. Hatiin ito sa 2 bahagi. Isulat ang mabuting ugali sa kaliwa at di mabuting ugali naman sa kanan. Handa na ba? Sige, umpisahan na natin. Babasahin ko ang mga salita ng 2 beses. Inuulit ko, babasahin ko ang mga salita ng 2 beses. Una, tamad. Ang una ay tamad. Pangalawa, nagsasabi ng totoo. Sa bilang 2, nagsasabi ng totoo. Pangatlo, mayabang. Pangatlo, mayabang. Kuha nyo ba? Pang-4, mabait. Sa ika-4, mabait. Gets mo ba? Pang-5, mapamintas. Pang-5, mapamintas. Nakuha mo ba? Susunod, pang-6, makasarili. Inuulit ko, pang-6, makasarili. Pang-7, mapagbigay. Pang-7, mapagbigay. Pang-8, mapagkakatiwalaan. Pang-8, mapagkakatiwalaan. Next is sa bilang 9, masipag. Sa bilang 9, masipag. At sa huling bilang, palautos. Pang-10, palautos. Nakuha nyo ba ang mga tamang sagot? Magaling! Heto ang mga tamang sagot para sa mabuting pag-uugali. Una, nagsasabi ng totoo o hindi sinungaling. Ganito ka rin ba? Nagsasabi ng totoo? Pangalawa, masipag. Pangatlo, mabait. Pang-4, mapagbigay. At ang huli ay mapagkakatiwalaan. Yan ang mga salitang nakahanay sa mabuting pag-uugali. Heto naman ang sa di mabuting pag-uugali. Una, tamad. Pangalawa, mayabang. Pangatlo, mapamintas. Pang-4, makasarili. At ang huli ay palautos. Ito naman ang mga salitang nakahanay sa di mabuting pag-uugali. Ngayon ay handang-handa na kayo sa bago nating leksyon. Halina't pakinggan natin ang pang-4 na leksyon na may pamagat na pagtingin sa sarili. Kadalasan, napakahirap tanggapin ang ating mga sariling kahinaan. Madalas pa nga, masama ang ating loob na tanggapin ang mga pangit na katangiang ito. Ngunit, kailangan may kamalayan tayo sa ating mga kahinaan at hindi dapat matakot kung anuman ang isipin o sabihin ng ibang tao sa atin. Kapag natutunan nating unawain at tanggapin ang ating mga sarili, kasama na rito ang maganda at pangit nating pag-uugali. Ito ay tanda ng pagiging matatag at malawak na kalooban, pagtingin at pagtanggap sa ating mga pangyayari sa buhay. Pagtingin sa sarili ang ibinigay na pamagat sa ating kwento. Tulad ng sinasabi sa pamagat, layunin nitong magkaroon tayo ng malawak na pagtanggap at pangunawa sa ating sarili, lalong-lalo na sa ating mga kahinaan.
Pakinggan ninyo ang isang maiksing dula na maglalarawan sa inyong pagsisikap na maunawaan ang inyong mga sarili. Maaaring naranasan na ninyo ang ilalarawan sa ating dula. Ito ay tungkol sa karanasan ni Cynthia, isang tipikal na kabataan. Tulad ng karamihan sa atin, hindi matanggap ni Cynthia ang kanyang mga kahinaan. Alamin kung ano ang mga kahinaan ni Cynthia at kung ano ang naging reaksyon niya nang sabihin ng kanyang nakatatandang kapatid na si Rita ang kanyang mga kahinaan. Baka kung ano nagpinta si Jerry sa akin pagdalang mo sa India. Kung bakit naman kasi ngayon po tumubong pagka laki-laking tagyawat sa mukha ko. Ayan po. Hoy, Cynthia. Kanina ka pa dyan sa harap ng salamin ah. Baka mabasag yan sa kakatitig mo. O, ano ngayon ate? Para tinitingnan ko lang naman ang mukha ko eh. Kasi kanina ka pa paikot-ikot dyan sa may salamin ah. Akala ko ba mukha lang ang tinitignan mo? Post ka pa nga ng post dyan eh. Si ate naman, alam mo namang dadalaw sa akin sa linggo si Jerry. Ha? Kaya naman pala eh. Di lumitaw din ang tunay na dahilan kaya ka halos hindi umaalis dyan sa may salamin. Kasi gusto mong makita ka ni Jerry na yon na hindi lang maganda sa malayuan, kundi syempre maganda rin sa malapitan. Ay, tama ka riyan, Ate Rica. Natumbok mo. Ay sus, dumali na naman itong kapatid kong maarte. Ano ka mo, ate? Wala. Ang sabi ko ay maganda ka na. Wala nang masasabi pa yung Jerry na dadalaw sa'yo. Cynthia, ito ba yung sinasabi mong crush mo? Siya na nga. Wala nang iba. Kaya pala kilig na kilig. Ano yun, ate? May sinasabi ka ba? Wala. Uy, ate. Magsabi ka naman sa akin ng totoo. Aba, oo, yun lang pala eh. Lagi naman ako nagsasabi ng totoo, di ba? Hindi, pero biro ate. Ano sa palagay mo yung aking mga kahinaan o kakulangan? Anong kahinaan ang ibig mong sabihin? Mga kahinaan bilang nakakabatang kapatid o bilang isang anak o bilang isang mag-aaral? Ano nga ba? Sa lahat ng mga yun, syempre, mga kahinaan ko bilang isang tao. Ba't mo naman gustong malaman? Wala lang. Syempre, gusto ko rin malaman ang mga kahinaan ko para maayos ko ang mga ito, di ba? At sa ganun, ako'y makapagbabago, magiging mas katangi-tangi. Hindi ko pa alam. Gusto mo lang magpasikat kay Jerry? Uy, hindi ah. Sige na, Ate Rica, ikaw naman parang hindi ka kapatid. Bakit? Hindi mo ba alam ang mga kahinaan mo? Mari alam ko, ngunit hindi ko tinatanggap na mga kahinaan ito. Aba, syempre, kailangan ko rin malaman kung ano ang pagtingin ng iba sa akin, di ba? At dahil kapatid kita, alam kong magsasabi ka ng totoo dahil mahal mo ako, di ba? O sige na nga. Kung yan ang gusto mo eh. Alam mo, Cynthia, maganda ka nga. Pero masyado kang mapamintas. At isa pa, may pagkamakasarili ka eh. Gusto mo lang, ikaw ang laging tama. Ganon? Ano pa? Ano pa, ate? Yun nga, may pagkakarengking. Patago nga lang. Tapos, utos ng utos, pero ayaw namang mautusan. Ano? Ate naman, gumagawa ka yata ng salita eh. Teka muna. Bakit ka nagagalit, Cynthia? Akala ko ba gusto mong malaman ang mga kahinaan mo at gusto mong magsabi ako ng totoo? Di na, totoo yung sinasabi mo eh. Bakit? Makasarili ba ako? Karengking ba ako? Mapamintas ba ako? Etc. Di ba naman totoo? Bumalik ka na kaya sa harap ng salamin at tanungin mo ang sarili mo. O kaya, tanungin mo na rin si Inay at si Itay. Ate naman eh. Ba't ka naman umiiyak dyan? Masama bang sinabi ko? Ganun ba talaga ako, ate? Bakit nga hindi mo tanungin ang sarili mo? Masakit tanggapin ang katotohanan, di ba? Pero Cynthia, pag-isipan mo rin ang mga sinabi ko dahil hindi naman ako nagbibiro eh. O sige, diyan ka na nga.
Ipagpatuloy mo yung pagpo-post mo dyan sa harap ng salamin. Bakit masyadong nababahala sa kanyang sarili si Cynthia? Ano ang labis na ikinababahala niya? Sino ang gustong mapahanga ni Cynthia? Ano-anong mga kahinaan ni Cynthia ang binanggit ni Rita nang tanungin niya ito? Sa palagay ninyo, bakit napikon si Cynthia nang sabihin ni Rita ang kanyang mga kahinaan? Napakinggan ninyo ang isang napakaordinaryong pangyayari. Ito ba'y nangyari na sa inyo? Nakatagpo na ba kayo ng tao na may lakas ng loob na talagang sabihin sa inyong harap ang tungkol sa inyong mga kahinaan? Kung oo, ano naman ang naging reaksyon ninyo? Alam ninyo, mabuting alamin ang ating sariling katangian at kahinaan. Ito'y magandang hakbang upang magkaroon tayo ng tiwala sa ating sarili at sa ating mga kakayahan. Ang ganitong pag-uugali ay makakatulong sa paglinang ng magandang pagtingin sa sarili at sa ating pakikitungo sa iba. Linangin din ang ating potensyal o kakayahan. Kung kayo ang tatanungin, paano ang pagtanggap ninyo sa inyong mga sarili? Ang inyong mga kahinaan, ano naman ang inyong mga kakayahan? Tiyak ko na makakabuti sa inyo ang inyong kaalaman tungkol dito. Dito nag-uumpisa ang tunay na pangunawa sa ating sarili at paggawa ng tamang kilos upang mapalitaw ang ating magandang katangian at malabanan ang ating mga kahinaan. Kumusta? Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot sa mga katanungan? Sige, sagutan natin ang ilan sa mga ito. Para sa unang bahagi ng katanungan, bilang isa, bakit masyadong nababahala sa sarili si Cynthia? Ano sa tingin ninyo ang sagot? Tama, nababahala si Cynthia sa kanyang sarili dahil dadalaw sa kanya si Jerry. Sa bilang dalawa naman, ano ang labis na ikinababahala niya? Ano sa tingin ninyo ang sagot? Tama, ikinababahala niya ang maipipinta sa kanya ni Jerry dahil sa tumubong tigyawat sa kanyang mukha na pilit niyang pisahin. Ganito rin ba ang inyong sagot? Napakagaling ninyo. Sa bilang tatlo naman, sino ang gustong mapahanga ni Cynthia? Aha, alam niyo kung sino. Tama, si Jerry. Next, ano-anong mga kahinaan ni Cynthia ang binanggit ng kanyang ate nang tanungin niya ito? May sagot ba kayo dyan? Sige nga, tignan natin kung ganito rin ang inyong mga sagot. Una, mapamintas. Pangalawa, pagkamakasarili. Pangatlo, may pagkakarengkeng pero patago nga lang. Sa huli, palautos, utos ng utos pero ayaw mautusan. Panglima, sa palagay ninyo, bakit napikon si Cynthia nang sabihin ni Rita ang kanyang mga kahinaan? Alam niyo ba ang sagot? Ang huling tanong ay,
Bakit? Ay, tinanggap ba ni Cynthia ang kanyang mga kahinaan? Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Magaling! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para sa ikalawang bahagi ng mga katanungan, ito ay magmumula sa inyong mga sariling pananaw. Gets nyo ba? Para sa ikalawang bahagi ng katanungan, ito ay magmumula sa inyong mga sariling pananaw o kasagutan. Para sa inyong karagdagang gawain, magtala ng 5 bagay na pinakagusto ninyo sa inyong sarili at 5 bagay naman na nais ninyong baguhin. Inuulit ko, para sa inyong karagdagang gawain, magtala ng 5 bagay na pinakagusto ninyo sa inyong sarili at 5 bagay naman na gusto nyong baguhin. Isa na namang dagdag kaalaman ang hinatid namin sa inyo ngayon. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan ngayong araw ay inyong maisasabuhay araw-araw. At dyan nagtatapos ang ating pang-4 na episode ng ating leksyon na may Muli, ako si Maria Shimba Marquez Corpus, ang inyong ALS Anchor Teacher for today. Nag-iiwan ng mga katagang, sa ALS, laging may pag-asa. Ating tunghayan ang aming ihandang video presentation tungkol sa Alternative Learning System. Sana ay magustuhan ninyo ito. Paalam! Nagpapasalamat ako sa ALS sa pagkakataong ito na ibinigay nila sa akin upang maibahagi ko ang aking testimony kung paano nabago ng ALS ang aking buhay. Dahil sa ALS, nakapagpatuloy at natapos ko ang aking pag-aaral. At proud kong sasabihin ngayon, ako ay isa ng teachers. Sa mga ALS learners, sana hindi lang magtatapos ang lahat pagkakuha ninyo ng diploma ninyo sa ALS. Pagkos, gawin nyo itong instrumento upang maipagpatuloy at matapos nyo rin ang inyong pag-aaral. Maraming salamat po. Mabuhay ang ALS. Good day po, Leo M. Galang po. Isa sa mga napakaraming natulungan ng Alternative Learning System o ng ALS. Tunay nga po sa ALS may pag-asa, walang maiiwan. Nang dahil dito, nagkaroon ng direksyon ng aking buhay. Nang dahil din sa ALS, naipagpatuloy ko ang aking pag-aaral sa kolehiyo at matapos sa kursong pagkaguro. Na ngayon, ay isa na rin ako sa mapalad na guro o mobile teacher ng ALS. Nagpapasalamat din ako sa mga taong tumulong sa akin, lalong-lalo na sa aking buting may bahay na isa ring guro at sa aking guro noon na si Ma'am Janela S. Malyari. Nagpapasalamat din ako sa mga mobile teacher ng Alternative Learning System dahil sila ay masisipag at matitiyaga. Kung walang ALS, wala ako ngayon dito. Para sa mga learners ng ALS, proud kayo na estudyante kayo ng programang ito. Muli po, ako po si Leo M. Galang na nagsasabing walang mahirap sa taang may pangarap. Muli po, Leo M. Galang, proud product ng Alternative Learning System o ng ALS. Mabuhay po tayo. Salamat. Pilipinas kung mahal dahil tataan pa rin ang pag-asa. Pilipinas kung mahal, kaya't huwag suko, di
ang pananagumpay, iyong abot kamay, hindi padadaig sa kagipitan at kahirapan. Magtatapos ang takip silim ng pag-asang nanindig, dahil sa ALS ngayon, pangarap ng kabataan, tiyak na makakamtan. Tiyak na makakamtan. Tiyak na makakamtan. Nais mo bang matapos ng elementarya? O junior high school? Handa kaming tumulong sa iyo. Ang Alternative Learning System o ALS ang sagot sa inyong problema. Sino ang dapat mag-enroll? BLP o mga hindi marunong bumasa o sumulat o magkwenta. Sa elementarya naman, 13 pataas at na hindi nakatapos ng grade 6. Sa junior high school, 16 pataas na hindi nakatapos ng kanilang junior high school. Sa mga interesadong mag-enroll, magdala ng isa sa mga sumusunod na documents: PSA birth certificate, pangalawa, baptismal certificate, o di kaya ay barangay certification. Meron din ba kayong driver's license, o di kaya postal ID. Para sa inyong karagdagang impormasyon, bumisita sa pinakamalapit na paaralan sa inyong lugar o di kaya ay bumisita sa ating ALS Tarlac Province website, alsdepedtp.com. Muli, ako si Maria Shimba Marquez Corpus, ang inyong anchor teacher for today. Nag-iiwan ng mga katagang sa ALS, laging may pag-asa. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.